Sa huling kabanata ng pamagat na Martial God Regressed Level 2 ay may malaking kamay na lumitao sa harap nila, na nag-transform ito bilang isang malaking golem. Sinugod ito ng bida ginamit ang lahat na natutunan nito sa nakaraang buhay nito. Na binitawan ang kapangyarihan ng isang bagsakan lang, dahilan na nahiwas sa gitna ang dambuhala at tinapos ito sa isang iglap lang. Sa huli ay tumayo ang bida sa harapan ni Diego dahil sa dating buhay nito ay nagkasama sila minsan nito. Nagsisimula ang ating kwento na sa kabilang kupunan ng laro ay may malaking kamay na dumumaw sa kanilang harapan. At tinapos sila ng halimaw sa isang iglap lang. Kaya ang third tower bonus ay nag-failed sa kanilang mission. Sa panig naman ng bida ay matiwasay na natapos nila ang mission. At may triple EXP at GP silang matatanggap, na inisip ng bida na ang dami ng gantimpala ng larong ito, syempre, mayroon pang isang bagay na kailangang gawin. Sige, Diego, magkita tayo sa labas. Akala ni Diego ito ay, ay tungkol sa isang bayad, kaya sinabi niya na. Talagang hindi ko kailangan ng kabayaran. Nakakuha ako ng bonus dahil sa iyo. Na sinabi ng bida na gusto kong bigyan ka ng impormasyon tungkol sa iyong kakayahan, hindi mo ba kailangan? Anong ibig mong sabihin tungkol sa aking kakayahan? Ang clue ay Mage. Magiging boring kung sasabihin ko ang lahat ngayon kaya ipagpatuloy na lang natin ang usapan na ito sa susunod na pagkain natin. Mage, ibig ba niyang sabihin na magpalit ako ng class sa Mage? Kung ibang tao lang ito, hindi na sana sulit na sagutin ang ganitong bagay. Pero dahil si Song Jihan ito, na nagpakita ng di kapanipani walang kapangyarihan sa harap ng kanyang mga mata, hindi maiwasan ni Jego na magkaroon ng interes sa kanyang mga sinabi. Kung talagang mayroong isang espesyal na klas na bagay sa akin. Naunawaan ko, nagsend ako sa iyo ng isang mensahe. Maganda, sabihin mo lang kung ano ang gusto mong kainin at maghahanda ako ng magandang lugar. Jihan, ako rin, isama mo rin ako. Medyo mahirap 'yan. Ito ay isang kainan bilang pagbabayad kay Maised. Stream, maaari akong magbigay sa iyo ng alok na may kinalaman sa streaming. Tinanggihan pa rin ito ng bida at nagpupumilit pa rin ito na sinabi na gusto kong maging tapat na kasama ni Jihan. Oo, editor, gusto kong maging editor mo Okay lang yan, dahil sa sinabi ng bida sinabi nito na talaga ba, pwede na din akong sumama Hindi pa rin ang sagot ng bida, at ito ang ibig sabihin nito sa kanya Kasabay na sinabi bago ang pag-alis na Good Game Habang naiwan si Golden Boy na bigo at umiiyak Na habang tinatawanan lang ito sa kamento sa kanyang stream dahil sa kanyang pagka-reject sa bahay ng bida nagpapahayag ang system na, nalinis mo ang konektadong misyon, The Zombies Origin 2. Nakatanggap ka ng 10,000 achievement points at isang piraso ng kristal. Ang susunod na konektadong misyon, Traces of the Disciple 1, ay magbubukas sa Silver League. 10,000 puntos, siguro dahil mahirap na misyon yun, ang mga gantimpala ay kaparang kumpletong kasiyahan, maganda ang ginawa ko para makamit ang puwersa. Bagaman ang piraso ng kristal ay mas nakakadisappoint kaysa sa inaasahan ko. Piraso ng kristal, limitado sa isang paggamit at nagbibigay ito sa manlalaro ng isang banal na biyaya. Maaari mong gamitin ang item na ito lamang sa mga bronze o silver zones. Banal na biyaya, isang biyayang maaaring gamitin lamang ng pinakamataas na antas ng mga tagapagtaguyod na parangal, ang Santa ang pwede, ito ay isang mataas na antas na buff na nagpapataas ng lahat ng kakayahan ng 50% at itinuturing na isang kailangan sa mga mataas na liga. Pero isipin na ang isang piraso lang ng item na ito na pwedeng gamitin sa bronze o silver ay masama nga. Susunod na ay ang malinaw na gantimpala para sa mapa ng depensa, nakatanggap ako ng 50% higit na EXP at GP dahil sa mga benepisyo ng unang pwesto. Nagpahayag ang system ng mag-level up ng bida times tatlo at nakakuha ito ng 6000 GP Level 13 ako at parehong 17 ang martial power at force ko May labing dalawang antas pa bago ang laro para sa pagtaas sa silver Kaya ang mga numerong ito, hindi ka panipaniwala May mga manlalarong nakapag-advance ng ganitong bilis dati ba? Ang misteryosong banal na bagay na Earth Pontiff's Horse Laying Sword ay nagre-react sa ganap na pangunawa mo sa kabilang mundo ng reliyon, ang iyong banal na kapangyarihan ay tumataas ng dalawa. Ito ay nagsama na sa puwersang puwersa, ang ranggo ng kagamitan ay bumababa mula sa C hanggang E. Teka, hindi tumaas ang aking mga estadistika, hindi ba't ang banal na kapangyarihan at puwersa ay hindi proportional sa one is the one? Ang espada na pumapatay sa kabayo ng Earth Pontiff ay hindi kayang panindigan ang natitirang kapangyarihan nito. Ang kagamitan ay mawawasak. Ang kapangyarihan ng tatlong Dantians na nasa loob ng espada ay tumatagas na. Hindi niya kayang panindigan ang malaking puwersa ng Big Mountain Press Plateau. Masyadong delikado kung hayaan lang ito, kailangan kong i ang kapangyarihan sa aking katawan. Sa katabi ng gusali na kung saan ang bida ay sinasabi ng lalaking ito na, mahirap talaga, ginawa ko ang lahat pati na ang paglipat sa kabilang silid pero nabigo pa rin ang ating plano. Ito si Neo Self-Defense Force Takeda Kazuo and Sword King Family walundaan at, at siya pala ang pakana noong nangyari sa nakaraan, na siya ang nagbigay ng quest sa kasama ng bida na mage para bumaliktad sa laro. Na ang binigay na quest nito ang pagsira ng kristal ng bida para hindi ito maging una sa pwesto, at ang gantimpalang makukuha niya rito ay 50,000 GP. Binali ka niya ang pangyayari kung paano niya sinagawa ang plano nito. Ano pa, ngunit isang tulong mula sa isa na may parehong layunin tulad mo. Maaari kang maghayganti kay Song San, at maaari kong makuha ang kanyang status window. Anong mga hangal na tao, kahit matapos mawala ang kanilang pinakamalakas na manlalaro, ang Sword King, sila ay nag aaway away pa rin. Dahil sa kanila, madali lang pakainin ng apoy, at maaari kong biktima si Songsan habang nagpapanggap na nasa pamilya ng Sword King. Gaano ka simple. Songsan, tila napakatalento mo laban sa akin na isang Hapones. Ngunit ang dapat mong bantayan ay hindi ako, kundi mga kapwa mo Koreano. Hangal na mangkukulam. Bilis, sirain mo na yan. Tulungan natin si Songsan na matikman ang kawalang kawalan ng pagkatalo. Ito ang sinasabi, pero nabigo ito. Dapat ko nang itigil ang panggugulo sa laro sa pamamagitan ng pagpapanggap na ako ay nasa pamilya ng Sword King sa ngayon. Sana'y maganda kung nagtagumpay ako sa unang subok, anong kahihiyan naman lalaro, na bigo niya naguluhin ang laro sa bawat antas, gaano kasarap sana kung agad niyang sinira ang kristal sa halip na magpakalunod sa Kat -Omedan. kung ginawa lang niya yon, tulad ng nais ng lahat, malamang na ipakita ni Song San ang kanyang status window, tanga, ang kanyang mga plano ay naabala sa isang problema. Si Teki de Kazuo, ang tagapamahala sa recruitment ng New Self Defense Force, ay nasa isang mahirap na sitwasyon. Agad niyang napagtanto na si Song Jihan ay isang magaling na manlalaro na kailangan niyang i-recruit sa kanyang mahabang karanasan sa pag-recruit ng mga magagaling na manlalaro. Ngunit ang kanyang mga pinuno sa kumpanya ay isang lugar na kung saan lamang gagalaw at magdedesisyon pagkatapos ng malinaw na impormasyon at ebidensya ay ipinakita. At hiniling nila ng ebidensya kay Takeda Kazuo para suportahan ang kanyang posisyon na base lamang sa kanyang intuition. Upang gawin yon, kailangan ni Takeda ang status window ni Song Jihan. Sa ibang salita, objetibong impormasyon na nagpapakita ng halaga at potensyal ni Song Jihan sa pamamagitan ng mga numero. Wala akong maraming oras, kailangan kong itigil ang mga estratehiyang parang pang-amateur. Maghintay ka lang, Song ji Jihan san, makukuha ko ang iyong status window at makakakuha ng pahintulot mula sa kumpanya, at kukunin kita, tulad ng ginawa ko sa Sword King gamit ang espesyal na paraang iyon. Sa gitna ng kanyang pinaplano para sa ating bida na hindi maganda ay ang ating bida ay nagulat sa pagsabog na nangyari sa kanyang espada na kanyang ikinagulat. Ay nagsasabi ang system ng pagtaas ng kanyang divine power dahil sa pinagsama ng puwersa dahilan sa pagtaas nito ng isa. Inisip ng bida na kaya't bawat tatlong antas ng divine power ay nangangahulugang isa para sa puwersa. Dahil dun ay nagpasalamat ang bida sa pagtaas ng kanyang martial power ng labing walo. Tinignan ni Jehan ang espada sinabi nito na nang masira ang horse slaying sword, ang natitirang divine power ay dapat na rin naabsorb, bagaman nakakalungkot tungkol sa sandata, ang mga benepisyong ito ay bumawi rito. At biglang nagulat na naman ang bida dahil sa sinabi ng system na ang halaga ng force ay lumampas na sa labimpito. Simula ngayon, maaari ka lamang mag-absorb ng divine power mula sa mga divine item na may mas mataas na rango. Nainis ang bida dahil sa sobra na ito, ang A-rank, ibig sabihin, parang sinasabi na kalimutan ko muna ito ngayon. Naudlot na ang mga inisip ng bida ng pagpasok ng kanyang pamangkin. Natuwang-tuwa ito na pinakita sa kanyang uncle na nakatanggap ito ngayon ng 50 billion won. At hindi na natuloy ng babae ang kanyang sinasalita dahil may napansin siya sa kanyang uncle na kakaiba. Dahil doon ay tinanong ito ng bida na bakit ganyan ang itsura mo, ha? Kasi bigla na lang sumabog ang sandata ko. Nakasabay nito na sinabi ng bida na wala lang naman ito hindi naman masyadong malaki. Subalit tumagas ng malakas ang dugo nito sa may ulo. Dahilan na napasigaw ang pamangkin nito sa gulat. Dali-dali niya binitbit ang bida na sinasabihan siya ng kanyang pamangkin na, Gosh, hindi ko kaya sayo, bilisan mo at maghugas ka na para ma-apply ko ang gamot, akala ko'y nakapag-mature ka na, pero bata ka pa rin. Habang pinapagalitan ito ng kanyang pamangkin ay hindi na ito nakapagsalita pa at napangiti na lang ito. Na habang kumakain sila ng kanyang pamangkin patuloy pa rin itong tinatanong na kung okay ba lang ba ito. Habang sa kanilang pagkain ay inalala ng bida ang dati na sinabi na Pero kumain ako ng sapat hanggang sa magsawa, kaya talagang namimiss ko ang kumain ng pork belly sa ganitong atmosphere Ito ang unang pagkakataon kong kumain ng tamang pagkain mula ng mag-regress, hindi masama ang lumabas at kumain paminsan-minsan Na sinabi na lang ng bida na, pero sa bandang huli, babalik at babalik pa rin ako sa pagkain ng koreano. Pero sa wakas, ako pa rin ang nagbabayad Kaya't hindi ba dapat humingi ka ng mas magandang at mas mamahaling pagkain? Okay lang, magkakasama rin naman tayo sa pagkain ng lahat ng pagkain natin ng sandali, ha? Marahil hindi na tayo magkakasama sa isang kainan, kahit sa isang kainan pa. Nagulat ang bida nito at nagtaka, na sinabi naman ng dalaga na. Babalik na ako sa paaralan, baka hindi halata, pero ako ang presidente ng konseho ng mag-aaral, nakakapagtaka para sa akin na patuloy na magpahinga. Pero hindi ba't mas mabuti pang magpahinga ng isang linggo gaya ng sinabi ng guru, ha? Kaya't malapit na pala ang araw ng pagpapala sa silid ng mga regalo. At naalala ng bida ang nakaraan na malapit na ang kaarawan ni Seiya. Ikadalawamput dalawa ng Agosto, ikalabing walo na kaarawan ni Seiya, kahit sa mga panahong mabigat at mahirap, naghihintay si Seiya para sa araw na ito, si Seiya, na laging nagnanais na mabiyayaan sa silid ng mga regalo ng akademya, Umaasang kung makakatanggap siya ng magandang regalo, magiging mas magaan ang sitwasyon, ngunit ang pag-asa ay agad na nabasag, ang regalong natanggap ni Seiya ay F-rank, ito ang desisyong sandali na nagpabagsak sa matatag na si Seiya. Madi-disappoint siya kung sasabihin ko sa kanya na sa simula pa lang, F-rank na regalo ang matatanggap niya. Dapat siguro unti-unti kung ibaba ang kanyang mga asahan. Kaya tinanong ng bida na, kaya bukas magsisimula ka na naman? Oh, lunes naman bukas, kaya tamang tama ang timing. Okay sige, ako na ang magdadala at maghahatid sa iyo mula ngayon. Ha, bakit biglaan naman, hindi na ako bata, kaya ay okay lang ako. Alam mo na ang sitwasyon, nagpasya na ako, kaya makinig ka ng mabuti. Ano ba, bakit biglang ganyan ka, hindi talaga bagay sa iyo yang ganyang ugali. At napansin ng dalaga na tumawa ang bida na tinanong niya ito na kung bakit ito tumatawa. Nasinabi lang ng bida na wala lang ito at kumain na lang ito. Sumapit ang umaga na ikinagulat ng dalawa na hindi maunawaan ng bida kung ano ang nangyari. Nasinabi na anong nangyari sa mga maraming sports cars at supercars. Narinig ko rin na pinagbebenta nila ang mga sasakyan, kaya binibenta na nila lahat. Nagiisip-isip din ako kung saan napunta lahat ng susi ng sasakyan. Magbabas na sana sila sabi ng kanyang pamangkin subalit ay may napansin ng bida na isa pang sasakyan Na sinabihan niya ang kanyang pamangkin na meron pang isang sasakyan Nakinagulat kinagulat ng dalaga at ito pala ang sasakyan ng kanyang ina Na ng bida na kaya hindi pala nila ito nabenta Parang hindi nila kayang ibenta ito kaya iniwan na lang nila Bukas pala ito at andito ang mga susi ng pagpaandar ng bida ay umuusok pa ito na tinanong ng bida ang pamangkin nito kung bakit, nakakahiya ba? At hindi naman daw sabi naman ng babae, dahil nag-aalala lang daw ito. At hindi maunawaan ng bida kung bakit ito nag-aalala, na hindi inaasahan ay may isang tao na galit na pinapaalis ang kanilang sasakyan. At ito pala ang pinag-aalala ng babae kanina, nandito pala sila sa gusali ng Seoul Metropolitan City Gangnam Gu Battle Net Academy. Sa isip ng bida na akala ko nga papansinin lang itong mura kong sasakyan, pero sino ang mag na pagmamula nila ito ng away ng ganito? At napansin na sila ng mga tao doon dahil sa sigaw ng lalaki dahil sa pagpark ng lumang sasakyan ng bida. Na lumabas na ang bida na tinanong ito anong ginagawa mo sa gitna ng paradahan. Na sinabi nito na lagi kaming nagpaparada dito, ikaw, pulubit gago. Nasinabihan sinabihan ito ng bida na magingat ka sa pananalita mo. Ako rin ay tagapag-alaga ng estudyante sa paaralang ito. Nakinilala ng dalawang chesmoso itong ang ating bida at kinilala nila ito na isang killer sa bronze. At nakinuhanan nito ng video at nakita ito ng madla. Dahil inupload ito sa internet sa Seoul Metropolitan City Gangnam Go Divergent Guild Headquarters. Ay pinagtaka ni Gayong na pinamadali ito ito ng kasama niya na sinabi niya na si Jihan ay nasa Battle.net Academy na tinanong nito na kung ano ang nangyari na sinabi nito na kung ano naman ang sinabi nitong ni Gayong, kasabay na sinabi sa pag-alis nito na, anong karapatan niyang hamakin ako, hindi ko na ito palalagpasin, papunta na ako para makita ka, maghintay ka lang, Song Jihan. May lumabas na pulubi mula sa kotse na parang pulubi rin, ibaba mo ang tingin mo, sabi ko, ibaba mo ang tingin mo, gago ka. Ikinagulat ng babae ang pangyayari, at ang mga ito na hindi nila inaakala na umabot sila sa ganito. At napansin ng isa na may kakaiba, na ang suntok ng lalaki ay huminto sa harapan ng ilong ng bida. Na hindi rin maunawaan ng lalaki kung ano ang nangyayari, kahit ang kanyang pagsasalita ay hindi na din ito magawa. Lumuhad na lang ito sa sahig dahil sa kapangyarihan ng bida. Na sinabi ng bida na, napakabastus mo, Siguro isa ka rin sa mga nagmamaneho ng estudyante dito, hindi ka lang pumapalya sa pagiging huwaran, umaasta ka pang parang siga. Sinabihan ng bida sa kanyang pamangkin na itigil ito dahil may mga tao na katingin. Biglang may isang boses na tumawag sa pangalan ni Han na hindi siya makapaniwala na siya nga ito, at ito si Kim Hee-soo isang Battle.net Academy Student Council Vice President. Na inisip ng bida na ito ba ay kaibigan ng kanyang pamangkin? Na samantala sinabi ng lalaki na siya ay nadulas lang ito. Na inisip ng bida ito ay nakakatawa. Gulat na gulat ang babae na sinabi nito na saan napunta lahat ng mga kotse noon? Bakit ka gumagamit ng kotse na ganyan? Sa pananalita ng babae ay may napansin na ang bida. Na sinabi ni Seya na binenta ang lahat nilang sasakyan ng kanyang ama. Talaga ba Seya, kung may ganitong nangyayari, dapat kinontak mo ako. Hindi pwede ito. Ihahatid kita sa eskwela. Ito ay biglaan lang, kapag papunta sa eskwela natin, mas kapansin-pansin ang pagsakay sa kotse na ganyan. Tama yun, pero ayoko maging pabigat, ano, pabigat, hindi ko naman sasabihin sa tatay ko. Pero nakakahiya naman, mayroon bang kahit sino na ganito kalapit kay Seiya sa puntong ito, may kuto ba kung may kakaiba? Dumating ang dalawa na kinagulat nitong isa sa pagdating nila, na hindi na nila naabutan ito, Pasiganyan sinabi na kung saan pumunta si Jihan, nasaan na si Song Jihan. Dumating ako ng hindi hihigit sa sampung minuto, hindi maaring umuwi na siya. Umalis na si Song Jihan sa kanyang kotse ng mas maaga. Dalawang malalakas na lalaki ang nag-away, pero hindi sila naglaban ng hihigit sa sampung minuto. Anong nangyari? Paano kung may mga dayuhang scout na pumunta para sa kanya rin? Tigil na, ikaw ang nagsabi sa akin na gawin ito. Sabi mo kapag kinakagat mo ang mga kuko mo, hindi nagiging maayos ang mga bagay, kaya kailangan kitang pigilan sa paggawa nito. Oo nga, sinabi ko yun, grabe, muntik na akong mahulog sa kanya. Binuksan niya ang isang window, at nagsisimula ang isang laban ng bida. Na sinabi ng babae na, susundan ko na lang siya sa live mula ngayon, tignan natin kung sino ang mananalo. Nagsisimula na ang laban ng bida naglunsa dito ng isang suntok, na tumama sa kalaban nito. At sipa na papalapit naman ito dahilan sa pagtilapo ng malayo. Gumamit si Jihan ng Nameless Divine Arts Footwork Flash ang Sky Thunder Steps. <silence> Hindi ito masama, ang pagtuon sa aking mga pandama ay talagang nakakatulong sa akin na mag-adjust ng mas mabilis, gawin pa natin ito ng kaunti pa. At tila naging bato na ang mga ito sa mga nakita nila. Si Song Ji Han na tinalo ang isang Gold League level na Flash Golem sa isang suntok lang, para sa mga Bronze League players, para makipaglaban sa kanya. may parang isang kidlat mula sa kalangitan, para itong natural na sakuna na hindi mo mapaghahandaan. Isang iglap na tapos ng bida ang laban at ito ay nakabalik na. At hindi inaasahan ng bida ang kanyang mga natanggap ang nakapag-una ng limang beses sunod-sunod, at ang EXP at GP na makukuha mo ay tataas ng 200%. At kinagulat niyan bigla ang pag-leveled up nito ng dalawang beses, at naabot nito na ang level 15, na-unlock na ang game map dungeon. Oh, nagbubukas ang lugar na ito simula sa level 15. Dungeon, isang uri ng laro na nagbubukas simula sa level 15, at kakaiba sa iba pang bahagi ng laro kung saan kailangan mong makipaglaban lamang, kailangan mong lampasan ng iba't ibang mga patibong, maze, at mga puzzle. Ngunit may limitasyon sa kung gaano kalayo ang maaaring marating ng isa ng mag-isa, kahit sa battle net, nire-rekomenda nilang makipagtulungan sa mga kasamahan sa partido. Ganyan kahalaga ang team play sa dungeon mode. Gayun paman, maraming kalaban ang nagtatangkang huliin ako. Kung ang mga kasama mo sa party ay pumasok sa dungeon na may balak na lokohin ka, wala kang magagawa tungkol dito. Dapat ba akong sumali sandali sa isang guild? Sa tingin ko, hindi dapat, obvious kung gaano sila kay istorbo pag umalis ako. Kahit nakakabagot, tiisin na lang muna natin. Malapit na akong makarating sa silver. Kapag nakarating na ako sa Silver, gagawa ako ng sarili kong guild. Habang kumakain ng dalawa ay tinanong ng bida ang kanyang pamangkin na kung uuwi ka na naman ba mula sa eskwela sa kotse ng kaibigan mo tulad kahapon? Hindi, 'wag na sigurado kung sasakay pa ako sa kotse niya sa hinaharap. Kaya natanong ng bida na kung bakit naman, huwag na natin pag-usapan, buong biyahe pauwi, sobra siyang nagoverreact at ginawa niya akong hindi komportable akala ko mamamatay ako sa kahihiyan. Naalala ng dalaga ang araw na yon na sinabi ng kaibigan nito na, anong plano mo sa hinaharap, sigurado kang sawika. may maitutulong ba ako sayo, paano nagawa ng isang ama na gawin yon sa kanilang tanging anak na babae. Na lang ng bida na ang sama niya, at sumanga yun lang din ang pamangkin nito. Na sinabi pa nito na, may isa pa palang dahilan, mas maganda ang kotse ng nanay ko, mas komportable at puno ng pagmamahal. At hindi na nakapagsalita ang bida at mumiti na lang ito. Sa Battle.net Academy ay marami ng tao ang nag-aabang sa pagdating ng bida natin. Silang lahat ba ay mga scout at mga reporter? Kahapon ay medyo maaksyon ang dating natin. Sa puntong ito, hindi ba sila mga stalker na lang? Hindi na makakapasok ang tao dito dahil ito ay isang private na naiisipan na ng bida na magpalit ng sasakyan sa madaling panahon. Nagulat ang babae dahil nakita niya ang dalawang babae sa kanilang harapan. Sa wakas dumating ka na Song Jihan, bakit kaya siya seryoso? Habang ang bida ay hindi maunawaan kung bakit sila nandito. Na sinabi ng bida na, ang weird na makita ka dito. Oh, dumating ako ng mas maaga at naghihintay. Binigyan kita ng business card, pero hindi mo ako kinontak. Samantalang sa isip ng bida ay ito ay nakalimutan niya ang tungkol dito. Anyways, dahil sa mga rason na yon, bigyan mo ako ng kaunting panahon ngayon, Song Ji Han. Nag-usap ang dalawa at ikinagulat ng mga ito sa mga nakita nila na sinabi ng mga ito na, halos hindi ako nakakuha ng gold grade contract, paano kung hindi ko ito mabigay sa kanya, nakakaloka, kailangan nating subukan na lumapit sa kanya muna, sila na ba ang tanging malaking guild sa mundo? At napansin din ito ng bida na sinabi nito, palagay ko ay masyado tayong kapansin-pansin dito sa labas, okay lang ba? Sino ang makakaalam, sa isang nagpapara-para ang ganitong uri ng pagmamasid ay medyo pamilyar. Ang parachutist ay tumutukoy sa isang tao sa kumpanya na ipinasok sa kumpanya ng isang mataas na ranggong miyembro ng kumpanya. Na sinabi naman ng bida sa babae na mukhang mas comfortable ka ngayon kumpara sa normal. Baka dahil nakapagtapos ako sa paaralang ito, ngunit hindi ko pa rin magawang sanayin ang mga reaksyon mo, Jihan. Ah, kung tungkol sa hindi kita kinukanta, paumanhin, abala kasi ako, kaya medyo magulo ang isip ko. Well, okay lang, nakakatuwa at nakakagaan ng loob, ikaw ang unang. Ikaw ang unang taong nagpapakulay sa akin, kaya't inihanda ko ang pag-aalaga na angkop para rito, platinum grade. Nagulat ang ibang recruiter dahil sa alok ng babae na pagbigay ng offer sa bida na isang platinum grade sa kanya na isang contract sa isang bronze lamang, na habang isa ay naisip na nito na wala na siyang pag-asa pa na makuha ang bida na mas mabuti pa nitong umuwi na lang. Sa isip ng bida ay, ito ay labas sa aking mga asahan, kahit na iniisip kung handa siya ng ganito. Kukumpiyansa ko sa iyo, ang kontrata na ito ay maganap dahil sa akin lamang, nauunawaan mo ba, ito ang mga nararamdaman ko para sa iyo, Jihan. Pinlano niya ito, oo, pinlano niya ito, pinaghandaan niya ang lahat ng ito, ganun lang yun. Pero, pareho ang amoy ng pabango nito sa pabango ni Zero, anong eksena niya? Comfortable ka ba sa sitwasyong ito? Nadadamay na ang aking kumpiyansa sa sarili, anong meron? Tiwala ako na si Lee Hian ay si Zero, ganun din ba yun? At ito ang mga iniisip ng bida ngayon, Samantala ang iniisip lang ng babae ay, noong nakaraan, ay wala pa rin akong nakuha na numero mula sa kanya. At hindi pwedeng ako lang ang laging nagbibigay sa kanya ng mga bagay. Pagkatapos mong suriin ang kontrata, ipapadala ko ito sa iyo pagkatapos kong ilagay ang aking selyo dito, maaari mo bang ibigay sa akin ang iyong contact information, please? Natinanong lang ito ng bida na kung gusto mo ba ang numero ko? At hindi magandang mga mukha ng mga babae at sa isip nito ay noong tinanggihan lang sila ng bida noong mga nakaraan. Na sinabi naman ng babae na, at kung gusto ko nga? Kung ganon, paano kung magpustahan tayo? Pustahan. Oo, oh, tama, isang pustahan, tamang tama, kakaabot ko lang ng level 15, kaya may nakatakdang dungeon para sa akin, kapag naabot mo ang level 15, laging dungeon ang unang laro. Level 15 ka na agad, Inisip ko na panahon na para magsimula siyang mag raid ng mga dungeon. Pero, hindi ko akalaing aabot siya ng level 15 sa loob ng wala pang isang buwan, sa kahit anong paraan, sinusubukan niyang magpustahan sa gitna ng lahat ng ito. Ano ang mga kondisyon ng pustahan? Iniisip kong papasok sa battle net ng ganito. Kung hindi ko maabot ang unang pwesto, pipirma ko ng kontrata sa Divergent Guild, at ibibigay ko rin sa iyo ang aking numero. Pero maraming taong magtatangkang sumalakay sa iyo. At kinagulat ni Gayong na inisip na pupunta siya sa isang dungeon ng walang guild o kasamahang party. Kaya hindi ba ito sulit subukan? Binibigyan mo ako ng isang nakakagulat na alok, kaya medyo nakakatakot sa akin, ano ang kailangan kong isugal? Kapag nanalo ako, ipakita mo sa akin ang iyong status screen, Leheon, upang tingnan kung ang iyong kagalingan sa pag alaga ay pareho pa rin sa ngayon. Ano ang aking status screen? Oo, tama yun. Sa panahong ito, ang nurture ang ay isang experience buff lamang, ito ay isang nakakahiya na regalo na ipakita sa iba. Sa nakita kong reaksyon niya, tila mayroon na siya. Kailangan kong suriin ang ganitong mga bagay sa aking sariling mga mata upang maramdaman ang kapanatagan. Sige, huwag kang magsisi mamaya. Kung kailangan mong pumasok, dapat ba tayong maglipat ng lokasyon? Hindi, hindi na kailangan. Maghintay ka lang dito, sandali lang ito. At kasabay na ang pagsisimula ng laro ay ang Dungeon Conqueror's Tomb. Ang underground tomb kung saan natutulog ang legendary conqueror, nagpapakita ang iba't ibang halimaw sa dungeon na ito. Ngunit kulang ito sa mga komplikadong puzzle tulad ng mga patibong o mga maze. Gayunpaman, may dahilan kung bakit mataas ang rating ng kahirapan ng dungeon na ito. Ang dahilan ay kailangang mabuhay ang lahat ng miyembro ng partido hanggang sa dulo upang malampasan ito. Kaya mahalaga ang pagkakaroon ng swerte sa mga kasamahan sa partido. Sa pagdating ng bida ay siya pagkumpleto ng mga players at magsisimula na ang laro. Dahil dyan, mukhang hindi naman masama ang mga kasamahan ko ngayon. At ikinagulat ng mga ito na ang ating bida ang makakasama nila. Nakigkamay ang isa sa kanila habang iniisip ng bida na lahat sila ay mula sa parehong guild at magaganda rin ang kanilang mga kagamitan. At kinilala ito sa isa sa mga nanunood na ito ang Black Eagle Guild. At natutuwa ang mga ito na ang bida ang kanilang kasama at kumpiyansya na sila ngayon na makuha nila ang unang pwesto dahil sa ating bida. Agad na sinabi ng bida na siya na ang maglilid sa kanila. Samantala ang isa ay kanyang pinagtaka, na sinabi mas mabuti kung mga warrior ang manguna sa grupo. Naputol ang mga salita nito dahil sinabihan lang ito ng bida, ayos lang, kumpiyansa naman ako sa aking mga kakayahan. At sa huli ay sumang ayon na ang tatlo sa bida natin. Buti na lang at walang mga troll ngayon. Medyo nag-alala ako dahil sa mga kondisyon ng paglilinis. terana, na, gawin na natin ito. Makikita natin sa starting point nila ay ang Conqueror's Tomb Underground Level 1. Nandito na sila, ang mga bantay ng libingan. Jihan, dapat na ba tayong pumasok sa formation? Buksan ko muna ang daan gamit ang mahika. Hindi, ayos lang, basta manatili ka lang sa likod ko. Nagulat na lang ito at nagtanong kung ano ang ginagawa nito. Sa huling kalaban ay dinurog lang ito ng bida ng isang kamay. May sampung daang landas sa loob ng Tomb ng Conquer, isa't isang team ang itinakda sa bawat landas, lahat ng landas ay papunta sa Underground Level 7, ang panghuling yugto, ang kopuna ni Song Jihan ay itinalaga sa ikawalong landas, at sila ay kasalukuyang malakas na nangunguna. Wow, hindi makapaniwala na makita ito sa tunay na buhay, tama? sinasalpok niya ang mga matitibay na sundalo, parang bato sa lapag. Sa isip ng bida ay hindi sila malakas talaga. Habang ang mga manunood ay iba't ibang kamento ang mga nakita nila sa ginawa ng bida. Na pinagtaka nila na kung bakit hindi man lang gumamit ang bida natin ng sandata. Na gumamit naman ito ng sandata sa Bronze League. At siya ay may kakayahan na pumatay ng mga Flesh Golem sa isa sa mga naagaw ng pansin ng bida at ang pag-donate ni Tech Chan ng 10,000 GP. At may kalakip na mensahe pa ito na sinabi na, Song San, hindi mo kailanman sinusuri ang iyong email, pwede mo bang tingnan ito kahit isang beses lang, naghanda ako ng malaking donasyon para sa iyo. At galit ang mga nakapanood sa ginawa nitong si Tech Chan. Dahil siguro ayaw nilang mawala si Jihan sa Korea. May isang komento na nagsabi na, kung pupunta ka rin sa Japan, aalis na ako sa bansang ito. Na sinabi naman ng bida na huwag kang mag-alala, mananatili ako sa Korea, ako mismo ang magpapaban sa kanya. Dahil dun ay kinatuwa ito ng kanyang tagapagsubaybay dahil sa sinabi ng bida. Tapos na kami sa level 3, karaniwan, sa ganitong oras, nasa level 1 pa lang kami, hindi mo na nga ito masasabing pagbisikleta, parang sasakyan na ang gamit, parang eroplano pa nga. Wow, Paano niya winuwasak itong matigas na material gamit lang ang kanyang mga kamao? Thanks in advance, pasensya na, pakiramdam ko ay parang lahat ng trabaho ay sa iyo napupunta, hindi mo na kailangang gawin lahat, malaking tulong na hindi ka nang aasar. Natahimik ang bida, umabot na sila sa underground level 4. At ito ay, iisang tuwid na daan, ito ay kahindik-hindik, ang mga pader at sahig ay lahat ay mga patibong. Narinig ko na halos walang traps, pero lahat yata nandito na lahat. Okay lang ba kung magmadali tayo ng kaunti? Dahil sa narinig nila ay tila na bahala ang mga ito. Sige, ako na ang unang sasalakay dito, iiwan ko sa inyo ang aking likuran. Nang pagkasabi ng bida ay may mga kakaiba mga kilos na itong pinapakita. Ganun nga, ikaw na ang magtungo sa unahan, sa sandaling magumpisa ka, ang isang milyon ay akin na. Ang lahat ng miyembro ng guild ng Black Eagle ay tumanggap ng parehong misyon, mula sa mismong si Tekida na bago lang naban. Tapos ko na, ayaw kong gumamit ng ganitong paraan, pero ito na lang ang magagawa ko sa puntong ito, gamitin ang pera. Ngayon, Song Ji Han, ano ang gagawin mo? May ilang tao na ako ang binayaran, at ang mga taong ito ay hindi magpapakita ng malinaw na senyales. Nauunawaan mo ba ang ibig sabihin yun, ang sandaling umalis ka? ay ang sandaling babagsak ka ng nagsisilabasang palaso patungo sa kanila. At ito ay napaghandaan na ng bida nang papalapit na ito sa kanya. Ay nag-aalala ito para sa ating bida at nais niyang tulungan ito gamit ang kanyang kapangyarihan. Na sinabi lang ito ng bida na okay lang ito, na gumamit ang bida ng kanyang kakayahan na tinawag niyang power to rule over space, force absolute territory. Na may isang ora na pumalibot sa kanya nang tumama ang mga palaso sa saklaw nito. Natila ito ay huminto, at ito ay kinagulat nito. Na sinabi sa kanyang kasamahan na kung nakita ba nila lahat yon. Pero hindi ko maunawaan ang mga plano nito pero sigurado akong hindi ito maganda para sa ating bida. Natila tila na taranta ang kasama ni Jehan at inalertuhan niya ang bida. Na inisip ng bida na sinusubukan ba nilang patayin ang kanilang sarili. At sinubukan nito na pigilan sila sa isang kasama ng bida. At gumamit si Jehan ng Nameless Divine Art, at nakita niya ito na kinabahala niya kung ano ang ginawa ng ating bida. Nang hindi pa nila naisagawa ang kanilang plano ay nabitawan na ng bida ang Flash Sky Thunder Steps nito. Dahilan na mabilis itong tumungo sa kanila na, na hindi nila namalaya na may tumama na sa mukha nito, at kasabay ng pagdesarma ng espada ng isa. Bagsak ang isa at bali ang kamay ng isa, na may mga matang malamig na pinakita ang bida at gumamit ito ng isang kakayahan na pagpapahinto nito sa kanilang dalawa. Naagad na dumating ang isa na tinanong nito ang bida na kung okay lang ba ito, dahil kung nagkaganon ay siguradong ang laro ay natapos na. At nagtaka ang dalawa dahil hindi nila alam na silang dalawa pala ay nabigyan din ng mission, at ito ang kanilang pinag-aawayan ngayon. Na sinabi ng isa kasama ng bida na kung bakit sila nag-aaway, at pinaliwanag ito ng bida sa kanya na may katuturan na maglaban sila, mukhang pareho silang may misyon na magpakamatay, kung ang isa sa kanila ay nagawa ito, sigurado matatapos na ang laro doon. Dahil doon ay nahihiya siya sa ginawa ng kanyang mga kasama kaya ay humihingi ito ng sorry sa ating bida. Buti na lang at napigilan ko ito sa tamang oras, walang dapat ipagpaumanhin. Naku hindi lang pala ang dalawa ang may plano sa pagpapakamatay kundi pati din pala itong isa na sinabi ng bida na dahil alam kong pareho ka sa kanila. Napatanong ito kung bakit ito nalaman ng ating bida na hindi naman ito kumilos ng kahinahinala. Sa pagkakataong ito ay may isang tao na nagnanarrate galing sa live stream ng ating bida na sinabi ko noon, lahat ng miyembro ng Black Eagle Guild ay nakatanggap ng misyon na magpakamatay, paano kaya nalaman ito ni Jihan? At ito ang pinagtaka sa isa sa nakapanood, walang iba kundi ito. Lahat ng ito ay dahil sa mapagkakatiwala ang katulong ni Jihan, si streamer Golden Light. Kaya pala pinakita si Golden Boy sa huling kabanata ng ating kwento dahil sa ginawa niya ngayon at malaki ang natulong nito para hindi matalo ang ating bida. Pinaliwanag ni Golden Boy ang mga ito, na sinabi na bilang walang hanggang tagahanga ni Song Jihan, ako ay nanonood ng live na broadcast, ng broadcast ng kanyang mga kasamahan din, at doon ko nakita ang sandali na may misyon ay ibinigay ng Sword King Family na nagkakahalaga ng 1 billion won, kaya sinabi ko kay Jihan. Isang mensahe ng donasyon na nagsisimula sa 10 million won. Kahit na malaking halaga ito para lang sa isang mensahe mapaabot nito sa ating bida para kung ito ay para sa katarungan, hindi ito sayang sa lahat, kaya Jihan, tanggapin mo ang tapat mong tagasunod bilang isang editor. At may sinabi ang bida na ito ay may kakaiba para sa kanya na. Kahit na may sama ng loob siya sa akin, hindi ba't sobra na yata para sa kanya na gastusan ng 1B para sa isang misyon? Kahit na nakasalalay ang iyong buhay, tiyak na hindi ito magkakahalaga ng ganoon karami, kaya ang conclusion na narating ko ay na mayroon itong espesyal na posisyon sa guild o baka na manipulate ang espesyal na impluensya ng Sword King, isipin mo, ibibigay nila ang 1B para lamang suriin ng isang status screen, ang kanilang kahibangan sa akin ay kamangha-mangha, kaya sino kaya ito? Habang sinasabi ito ng bida ay pinagpapawisan ito ng malamig sa kanyang kinauupuan dahil sa narinig nito. Nadagdag pa ng bida na mukhang gusto niyang makita ang aking status screen sa pamamagitan ng maruming paraan na gaya nito. Babaguhin ko ang aking pangako, binabago ko mula sa 200,000 subscribers papunta sa 1M subscribers, at nananatili ang aking unang pangako. At kasabay nito na inisip ng bida na maganda ang nangyari, Nag-alala ako dahil iniisip ko na makakamit ko ang 200,000 subscribers nang madali, salamat sa yan, kumita ako ng pera at nakakuha ng pansin, pipigain ko ito hanggang sa makamit ko ang 1M subscribers. At ginamit na ng bida ang lubad galing sa kanyang inventaryo. Ang lubad na ito isang tali na pumipigil na neutralize ng kalaban. At panatag na ang bida na naitali na niya ito. At umabanti na ang bida habang bitbit -bit ang tatlong ito at walang pakialamang bida kung saan patungo ang hinihila nito kahit na mauntog pa ang mga mukha nito. At para lang nagdadala ng aso ang bida habang namamasyal. At nakarating sila na may isang estatwa ng sundalo at tinignan lang ito ng bida habang gulat na gulat ang isa, at nagsasalita itong mga sundalong bato na sinasabi na huwag nating guluhin ang pahinga ng taong yun, ang emperador ay walang hanggan, at hindi lang isa ito subalit sobrang dami ito, Napaulit-ulit nilang sinasabi ang mga katagang yun at para itong sirang plaka na napaulit-ulit lang ang mga salita At ito na pala ang underground 6th floor Bago tayo magsimula sa palapag na ito ay balikan muna natin pano sila nakarating dito At makikita natin na bitbit -bit ng bida ang tatlo habang nakamudmud ang mga mukha nito sa lupa Dahil maingay ang isa sa kanila ay pinatahimik ito ng bida Inisip na lang nito na talaga bang pareho lang kaming bronze Paano siya naging mas malakas ng ganoon karami, sampung minuto na ang nakaraan? Ay kanyang binyantaan ang bida na sinabi talagang sasaktan ka namin, ito na ang huling babala, pakawalan mo kami, kung ayaw mong magkaroon ng kaaway ang buong Black Eagle Guild. Kaya dahil doon ay may ginawa ang bida sa kanya. Na tila may napansin ito at bumagsak na lang ito na sinabi ng bida naman sa kanya na sa tingin mo ba talaga natutulungan ka ng iyong guild na troll katulad mo? Sa isip nito na ang lakas sa aking katawan ay iniwan ako. Posible nga ba yun? Bakit naman? Kaya pala tinatamaan niya ang ating mga pressure points. Ito ay isang bagay na maaari mong gawin lamang kapag nakarating ka sa advanced warrior class, martial artist. Akala ko supporter siya. Sa ganitong paraan, madadala tayo sa paligid. Sensitibo siya tungkol sa kanyang pamangkin, di ba? Sa gayon, ipapakita ko sa iyo ang aking mga kasanayan sa pangiinsalto na aking natutunan mula sa aking mga araw bilang isang keyboard warrior. Ikaw ay newbie. Dahil hindi niya kaya sa palakasan ng isang player gagamitin na niya ang sekreto na mas malakas pa ang trash talk kaysa sa damage. Di ba madaming player na ganito? Subalit ang hindi niya alam na may kapangyarihan ang bida natin na isarado ang bibig nito. Wala na akong pakialam sa anumang bagay, ang mahalaga lang, masakit ang lupa na ito hayop naman. Kahit papano ay pinapagaling din naman ito ng bida para hindi tuluyan mawala ang mga HP nito. Inisip ng bida ngayon ay ang ika na palapag, kung maaari ko lamang tapusin ang palapag na ito, nasa pangwakas na yung. At andito na nga ang bida sa underground 6th floor. Nainis ang bida dahil hindi makakita ng mabuti dahil sa sobrang dilim, ngunit sila'y lahat clay soldiers. At ito ay naramdaman na ng bida at nasa likod na nila ang iba. Mabilis na itong sumugod na kinatakot ng tatlo. Nagawa namang naputol ng bida ang dulo ng espada nito, dahilan na hindi umabot sa kanyang mukha ang espada. At muntik na tumalo ng kaluluwa nito sa takot. Agad na hinawakan ng bida ang panaling lubid kasabay na balibag ito sa gidli, dahilan na silang tatlo ay nabigla sa ginawa sa kanila. Makikita sa mukha ng bida ay madali lang naman ito sa kanya. Sa bilis ng galawan nito ang mapapansin mo na lang ang pagkadurog na lang bigla parang buhangin lang sa dagat na tinamaan ng alon ang pagkasira ng kalaban ng bida. At naubos niya ito pero sa itaas na bahagi ay sobrang dami pa nito. Biglang yumanig ang kinalalagyan at nagpapahayag ang system na yumayanig na ito. At makikita sa kanyang mukha ang pagkagulat sa mga nakikita nito habang tahimik lang na pinagmamasdan nito ng bida na kahit saan ay may lumilitaw na kalaban hindi mo mabilang kung ilan lahat ito. At may limited quest na lumitaw na lahat ng guards ay patayin ito, ang reward 1,000 points. Napangiti ang bida na inisip na matagal na rin simula ng ako ay magkaroon ng isang misyon, ang huling pagkakataon ay noong panahon ng defense map. At para sigurado na hindi sila magagalaw ay nilagyan ng bida ito ng kalasag para sa tatlo at sinubukan itong atakihin ng bida na ikinagulat nito dahil sa kanyang pagkabigla. Nanapasigaw ito sa gulat na tinanong niya ang bida na anong-anong klaseng kalokohan ito, bakit mo pa kami binigyan ng kalasag kung pababagsakin mo rin kami ng ganoon. At masaya ang bida na inisip mas matibay ito dahil may force field pa sa ibabaw. Ngayon na hindi ko na kailangang aktibong protektahan sila. Ngayon ay pinalawak ng bida ang kanyang force absolute territory. Kahit ilang beses ko itong gamitin, talagang humanga ako sa kung gaano ito kaupi ang lahat ng galaw ng sinumang papasok sa absolute territory ay bumabagal, at sa pamamagitan lang ng aking kamay. Kaya kung manaig sa lahat, isang lugar kung saan tunay akong may kapangyarihan, sayang, barren, ginamit mo lang itong kamanghamanghang kasanayan para magpatibay ng mana. Ngayon, tama na ang paglalaro. Tapusin na natin ito. May isang liwanag sa espada ng bida, na kanyang pinakawalan libu libong talimang lumipad at nagpalipad sa mga lumapit sa kanya at sa lakas nito parang isang buhawi ang tumama sa gitna nito at isang pahayag ng system ang nagpakita na na-clear dito ang kanyang quest at may isang malaking figure na pinakita at kulay ginto na paliwanag dito ay ang conquerors Tomb may maaari lamang matapos kapag buhay ang lahat ng miyembro ng grupo at nagsasalita din naman ang nilalang na ito na sinasabi na Malugod ko kayong tinatanggap, mga mandarambong, ang ginto ay kung ano ang ninanakaw ng tao at nananakaw rin sa kanila. Ibibigay ko sa inyo ang ninanais ninyo, magpakabait kayo. At ito ang mga sinasalita sa kanila. Sa pagpapatuloy ng paliwanag dito ay ito ay dahil ang kondisyon para matapos ang huling yugto ay isang magalang na pagyuko mula sa lahat ng mga manlalaro. At ito na pala ang underground 7th floor ang huling stage. Hinayla ng bida ang tatlo at ginamit ang kanyang kapangyarihan para sirain ang nakatali sa kanilang tatlo na ang pinagtaka naman ng mga ito. Sa paglalakad nila ay tila nakalutang lang ang tatlo na sumusunod sa bida. Sa kasalukuyan, ang four stat ni Song Jihan ay nasa labing walo. Ang saklaw at epekto ng absolute territory ay parehong umunlad kumpara sa dati. At ngayon ay nagbigay na ng hudyat ang nilalang na ito. Na makikita natin na kahilera silang apat na nakaharap sa nilalang. Medyo malawak ang distansya, ngunit kung tatayo ang bida sa gitna, ay kayang makontrol ng bida ang tatlo basta hindi lang ito malayo sa kanya. Huling nakatayo ang bida, at huli itong lumuhad sa nilalang. Nainisip ng bida na sa ganoon, magiging perpekto ang pagtapos nito. Nagsalita ang nilalang na sinabi na mabuti, maaari na kayong bumalik sa pinanggalingan ninyo, mga mananalakay. Kasabay nagpagka-cleared sa 7th floor ay may lumitao na isang portal pabalik sa kanila. At ito ay tuluyan na nabuksan, inisip ng mga ito na. Hindi ko nakuha ang 10 bilyon, pero nakuha ko naman ang unang pwesto, masaya ako na natapos namin ito, pero bakit hindi siya gumagalaw? Natawa ang bida sa nakita at hindi niya maunawaan ang quest na ito parang sa itsura ng bida ay natutuwa ito, dahil sa hidden quest na nakalagay ay ipakita ang inyong tunay na paggalang sa rebulto ng manlulupig sa isip ng bida ang 5000 points ay hindi na rin ito masamang deal ang the conqueror's arrows ay sobrang laki nito parang sibat makukuha ko rin ba ito bilang gantimpala ito ang katanungan sa isip ng bida at may binabalak pa ito dahil sa ngiti nito habang nakatingin ito sa isa habang iniisip niya yung genuine respect sa quest at hindi maunawaan nito na kung bakit na natutulala ang bida, na paano kung makarating dito ang mga nasa ikalawang pwesto. Sa gitna ng kanyang mga iniisip ay biglang may humila sa kanya, at ito pala ang bida na hinawakan ito sa kanyang leg. Na sinabi ng bida manlulupig, O hari ng mga mandarambong, ito ang aking pagpapakita ng tunay na paggalang sa iyo. At hindi naman ito mananaw subalit ang tao na ito ay may pakiramdam na ito kung ano ang mangyayari sa kanya. Walang ano-ano ay binato talaga ito ng bida na kinagulat at ng laki ang mata nito dahilan ang pagkamatay ng isang manlalaro. At hindi na niya alam ang gagawin niya sa mga nakita niya sa kasama niya. At pati ang mga manood ay hindi nila malaman kung ano ang pinaplano ng ating bida na alam ng mga ito ay tapos na ang laro. Na tinanong nang nilalang na ito na ang hari ng mga mandarambong, ako ba ang tinutukoy nito? Ang isang manlulupig ay ang pinakatampok ng pagnanakaw ipinapakita ko sa iyo ang aking tunay na paggalang, sa halip na lahat ng ginto na yan, kukunin ko ang talagang mahalaga, ang palaso na hawak mo. Ang palaso ng manlulupig na kasama sa gantimpala, ang pag-alam sa halaga nito at pag-angkin nito bilang pagpapakita ng aking tunay na paggalang iyon ang mga kondisyon para matapos ang lihim na misyong ito. At ito pala ang ibig sabihin na hidden quest na natanggap ng bida at kung paano niya ito matatapos. Natatapos na ang kanilang pangunahing quest ng laro. Sa kabila nito, kailangan pa matapos ng bida ang kanyang hidden quest na tanging sa kanya lang ang misyon na ito. Dahil bukod sa gantimpala na limang libo na achievement point, ay makukuha din ito ang The Conqueror's Arrows. Hindi ito tumugon agad, malaking ngiti at excitement ang pinakita nito na dumadagundong ang malakas na tawa nito sa silid, na sinasabi na napakaganda, lubos kong na-appreciate yan. Pinupuri kita dahil dito, Napukaw mo ako, ibinibigay ko sa iyo ang aking kayamanan bilang pasasalamat sa pagpapakita mo ng tunay at wagas na paggalang, salamat kaya naman ang may kasiyahan kung tatanggapin ito. Sige, subukan mong kunin, ang aking arrow ng phoenix. Naghahanda na ang dalawa magkatunggali at ang nasa tabi sa kanila na tila hindi na ito makahinga at para na itong mamatay, at may kakaibang ora itong dumampi sa kanyang damit. At tila nasusunag na ang dalawa hindi lang pala ora ito sapagkat ay apoy ito na kayang sunugin ang nasa paligid. Naramdaman din ito ng bida ang init ng paligid. Nainisip ito ay sobrang mapanganib, sa kasalukuyan, hindi ko kayang manatili at mamamatay ako agad, hindi na mahalaga kung mamamatay ang mga taong ito ng ganoon, pero ang problema ay sa sandaling mamatay sila, ang kanilang mga armas ay mawawala kasama nila, kailangan kong malutas ito bago mangyari yun. Pati ng mga nakapanood ay ramdam nila ang init nito, at napapansin nila ang pagkatunaw ng mga ginto. At nagpapahayag na ang system ng pagkamatay ng isang kasama nito sa apat na natitira ay dalawa na lang sila ng bida ang naiwan. Ang init nito ay mabagsik ramdam ko ito sa aking kalooban. Ang kasalukuyang ako ay hindi kayang harapin ang araw na iyon anuman ang mangyari. Ang tanging paraan ay tukuyin ang kanyang pagbitaw bago niya ilabas ang palaso. Noong mga unang panahon, sa harap ng isang lalaking naglalakbay na nawawala sa kanyang landas, lumitaw ang isang pantas, ipapakita ko sa iyo ang landas, kaya't sa isang direksyon, kailangan mong sundin ang landas ng tama, mula sa tatlong alituntunin ng pagdedebusyon sa tao ay dumarating ang pinakapinong lahat. At ginamit ng bida ang isang kakayahan na ang Ultra Speed Stab. Malakas at polido na binitawan na may tamang kalkuladong pagbitaw ng bida nito bago pa nabitawan ng nilalang ang kanyang palaso. Ginamit ang timing ng bida, dahilan na hindi na tumama ang kanyang palaso dahil nauna nang tumama ang pag-ataki ng bida dahilan nagpaglihis ng pag ng nilalang. At nasira ang kanyang pana at nahulog ang palaso. At pati ang mga manunood ay hindi alam ang nangyari kung bakit nasira ang pana nito. Tinanong ng nilalang na ano ang pangalan ng bida. Na sinabi naman ng bida na siya si Song Jihan. Song Jihan, napakagaling, marangal na mandirigma. Pinakita mo sa akin ang pinakamataas na paggalang, ibinibigay ko sa iyo ang aking arrow ng Phoenix. At nakuha na ng bida ang palaso ng nilalang ang palaso na parang si Bat tignan dahil sa laki nito at napakaangas nitong tignan. Plunderer Song Jihan, ako'y umaasang makaharap ka sa isang mas marangal na labanan sa hinaharap, kumpara dito. Siyempre, ang battle net ay may maraming labanan, kaya't malamang na magkita tayo ulit. At kasabay nito na sinubukan pa ikutikot ng bida ang palaso na parang sibat, at ang angas nitong tignan, inisip ng bida na magaling, kailangan ko lang alisin ang mga balahibo sa likod ng arrow para magamit ito bilang sibat. At tinanong ng mga tagapanood na kung ano ang ginamit na skill nito kanina. Na kahit nasa slow motion hindi kaya makita ito, grabe no, ganoon ba yun kabilis dahil kahit slow motion hindi kayang kunan. Ngumiti lang ang bida na inisip na walang paraan na makikita ito, pagkatapos ng lahat, ang landas ng immortal na santo ay hindi lamang ultrabilis. Ang teknik ay maayos na tumutok sa isang punto gamit ang manipis na espada ng chi, nagiging mas magaling ako sa pagkontrol ng mga walang pangalan na sining ng Diyos, noong unang beses ko itong idinirekta. Ito ay hindi stable at malakas ang paggamit ng lakas, kahit pa mas madalas ko itong gamitin, lalong naging maayos at matibay ito. Sa ganitong paraan, magiging posible ko rin may ang batayang anyo ng sining ng panday. At kasabay na nagpapahayag ang system na ikaw ay kinilala ng manlulupig, hindi ka na kailangang sumailalim sa pagsusuri sa ikapitong palapag. At sa isip ng bida ay ito ay tapos na, at ng pagtingin ng bida ay buhay pa ang isa. At alam na niya sa sarili kung ano ang mangyayari sa kanya. Dahil namatay ang kasama niyang Archer, at sigurado siya sa kanyang sarili na may paglalagyan siya. Na sinabi ng bida sa kanya na paumanhin, ngunit hindi sa patang aking kabaitan, upang hayaan ang lalaking sumaksak sa akin sa likod ay makamit ang unang pwesto, umiyak na lang ito at kahit ano pang luha ang ilabas nito ay wala nang pakialam ang bida rito, at maswerte siyang siya ang una nakatikim ng sandata ng bida, at sa huli ay masaya ang bida at nagpapahayag ang system na ang isang member ay namatay na at ang bida na lang ang natitira. At nagtapos na ang laro kasabay na lumabas na din ang bida kasabay ang pagkamangha sa bitbit -bit na dala ng sandata ng bida na hindi sila makapaniwala na nakuha niya ito sa bronze dungeon. Na tinanong ng bida ang mga babae kung nanunood ba ito mula sa stream. Na pinahayag na natapos niya ito at siya ang nanaman ang nangunguna. Inisip lang ng babaeng ito, hindi ko kayang masanay dito kahit ilang beses ko na itong nakita. Na sinabi naman ng isa na iba talaga ang ating bida. Kaya sinabi ng bida na ipakita na nito ang pinangako niya, na kung hindi ba ito uurong sa kanilang pinagkasunduan. Hindi naman sabi ng babae pero may pagkabahala ito sa kanyang mukha. Dahil sa ora at kapangyarihan ng bida ay sobrang napakalakas para sa kanila. Na napahawak sa ulo ang babae habang pinakita niya ang kanyang status screen na sinabi niya sa bida na baka magsisihan ito ang makita ito. At masaya ang bida dahil tama nga ang hinala nito dahil nasa kanya ang kakayahan na foster ang gift nito. At ang kakayahan nito ay, pumapayag sa gumagamit na mag-alaga ng isang manlalaro, at ito ay isang supporting gift, na, tumutulong sa iba pang mga manlalaro na maging mas malakas ng mas mabilis. Na namumulang pisngi na sinabi niya sa bida na huwag niya itong sabihin sa iba. Na habang nag-aalala ang isang babae kung magiging okay lang ba siya. Dahilan sa kinasusuklaman niya ang pag-uusap tungkol sa kanyang regalo. Galit siya dahil nagastos niya ang lahat ng pera para sa isang walang kwentang regalo. At may kaunting flashback na sinabi nito habang may tinitignan sa phone nito na, ang mga baguhan ng Turtle Guild ay may magagandang regalo ngayong pagkakataon, ingit ako na nagastos ko ang lahat ng pera at nagdasal ng maraming araw para lang sa pagpapaalaga, bakit nga ba ako pumunta sa sumpang akademya na yun? Palagi niyang pinapuna ang akademya at ang kanyang regalo kung may pagkakataon, pero ang magbunyag ng kanyang pagpapaalaga sa akademya sa lahat ng mga lugar, sa palagay niya na hindi niya kayang e-predict ang kanyang kapalaran. Pagkatapos na inisip ng kasama niyang babae ang kanyang pagkainis sa kanyang regalo na kuha at ikinahihiya niya ito malaman ng iba, kaya mapula ang mukha nito dahil hindi niya maunawaan bakit hindi man lang nagsasalita ang bida. At mas lalo siyang nalugmok dahil hindi niya alam kung pinagtatawanan ba ito. Na sinabi na nito, hindi mo ba naisip na medyo bastos na tumawa sa harap ng isang tao? At giit pa ng bida na hindi niya ito pinagtatawanan kundi dahil ay masaya lang ito. At biglang nagulat ang babae dahil inabotan ito ng cellphone ng bida. Nahiningi ng bida ang numero nito, na tinanong ng babae na natalo ito sa kanilang pustahan ano ang ibig sabihin niya nito na sinabi naman ng bida na ano ang pinagsasabi na ano ang ibig sabihin nito. Gusto ko lang ang iyong numero. Ang aking numero ay dapat nakalagay sa business card na ibinigay ko sa iyo noong huli. At naging bato lang ito dahil nawala lang ito ng bida, na inisip nito na ang gulo naman, parang sinasabi niya lang na wala siyang interes, na wala lang pala ang sumpak na business card, tapos ngayon, hinihingi pa niya ang numero ko. Mukhang ganun nga ang dating, na interesado siya sa kakayahan sa pagpapaalaga. Pero bakit nga ba, pakiramdam ko, parang ginagago niya lang ako, hindi kaya masakit sa ego ito. Hindi ko basta-basta maibibigay ang numero ko sa kanya matapos ang lahat ng ito, bahala na, gagawin ko na lang. Sa dami na iniisip niya ay binigay naman niya at may heart pang kasama. At ito ang napansin ng bida, at bago sila umalis ay tinignan pa niya ang bida na inisip na mukhang nagulat ka, Song Jihan. Hindi mo inaasahan yun, di ba? Natigilan ka, di ba? At nakangiti lang ang bida at ito ay hindi maunawaan ng babae na kung bakit. Na sinabi ng bida sa kanya na magbibigay ito ng tawag sa kanya. At naiinis na lang ito dahil hindi niya maunawaan ang bida. At sa paaralan ng pamangkin ng bida ay pinapanood nila ang laban ng bida at natutuwa naman ang mga kaklase nito dahil sa lakas ng kanyang uncle na tila ang isang nagpapanggap na kaibigan niya ay gulat na gulat, at tila hindi gusto ang nakikita nito. Na tinanong ito ng isa sa kaklase nito na, hindi ba talaga siya iba sa huling pagkakataon nating makita siya? Oh, yun nga, nung isang buwan pa yata yun nung pumunta tayo sa bahay ni Seya. At para siyang lasing ero na walang trabaho, at masaya naman ang babae dahil nagmature na ang kanyang uncle. At may binanggit itong babae na sinabi tama siya malapit na ngayon, hindi ba, iyon na ang ikalabing walong kaarawan mo, ang araw na opisyal ka ng maging manlalaro. Lahat ay nagigising bilang isang manlalaro kapag sila ay nagdalawamputwalong taong gulang na nagbibigay daan sa kanila na makita ang kanilang mga status window, ang mga mag-aaral ng Battle.net Academy ay naghihintay sa araw na yun na may iba't ibang klase at pagsasanay, ang silid ng regalo ay ang pinakamalaking dahilan kung bakit nag-e-exist ang akademya, at lahat ng mga mag-aaral ay lubos na interesado rin sa mga regalo. At malaki ang expectation ng mga kaklase ni Seiya dahil sa ang kanyang ama ay SSS rank, at ang kanyang ina ay isang SS rank at isang Santissima. Bukod pa rito, may mga chismis na ang regalo ng kanyang tiyo ay hindi bababa sa S rank. Na sinabi naman ni Seiya na matagal nang inanunsyo na wala ng kaugnayan ang DNA sa mga regalo. At kinumport ito ng kanyang kaibigan na impakta na pinapalakas ang loob ni Seiya. Sa kabila ng kanyang magandang ngiti, ay may nakatago tingin na hindi ka aya-aya. Sa Tokyo Japan Neo Self-Defense Force First Training Hall, ay makikita natin may isang lalaki na katayo na nakahawak ng SNY na espada at sinasabi ng mga tao dito na ito pala ang Sword King, na sa pamamagitan ng ganitong palabas, maliwanag na naging mas malakas ang Sword King, lahat ng kanyang kakayahan ay mas mataas kaysa dati, nangangarap ako para sa unang yugto bilang ito Ray at sa huli ay may pinakita na ang naang Battle.net International Competition Korea vs. Japan. Sa Divergent Guild umalingaungaw ang boses nito hanggang sa labas ng building dahil sa kanyang kausap sa phone. Na sinasabi ng babae na nasiraan ka na ba ng bait, paano mo naisip na ipagkatiwala ang sarili mong anak sa isang lalaking tulad niya, hindi mo pwedeng gawin ang gusto mo lang, kaya nga ako umalis, ang pagpapakasal o hindi ay desisyon ko. Sinabi ko na ayoko pang magpakasal ngayon, at kanya palang ama ang kausap nito. Tinanong ng kasama niya na kung okay lang ba ito. At sa tingnan ko hindi nga ito okay dahil nasigawan lang nito ang nagtanong sa kanya. Na may nakaraang pag-uusap nito na kasama ang kalbo. Na sinabi na akala ko yung matabang miyembro ng NEP Self Defense Force na galit na nga ako na kailangan akong isama sa isang range date na ganoon. Pero para ang isa pang tao ay isang kalbong matandang lalaki, seryoso ba sila? Oh, totoo yan, masama talaga ang nangyari, mukhang kahit mayaman ka, hindi ibig sabihin ay madali na ang buhay mo. Salamat, ikaw lang ang nakakaunawa sa akin, marahil ay pagod ka na, bakit hindi ka magpahinga sa bahay? Okay lang, mas komportable ako dito, at sa palagay naman ni Geong ay tama siya kaya nanahimik na lang ito. Nasinabihan ng babae si Geong na hindi ka masyadong nakakapagkaroon ng oras para sa sarili mo dahil sa trabahong ito, sa isang regalong may ranggong S at sa iyong mga talento, maaari kang magtagumpay ng malaki para sa sarili mo. Na sinabi lang ni Geong sa kanya na ang pagiging iyong bodyguard ay tungkulin ko, magtitiis lang ako hanggang sa makuha mo ang kumpanya. Sa totoo lang, ayaw ko talaga, magiging independyente ako, mag-iipon ako ng pera sa sarili kong paraan at mamuhay kung paano ko gusto, para hindi na ako inuutusan ng mga magulang ko tungkol sa pag-aasawa. Okay lang yun, pero nakakalungkot na ang paraan mo ng pagkakakitaan ay sugal. Ang pagpapredikta kung sino ang mananalo ay lubos na legal, isa itong uri ng investment, tama ba? Legal nga, pero hindi ba kailangan mong makakuha ng kapalit para maging isang investment? Mananalo ako ng malaking premyo ngayong pagkakataon. Ibig mong sabihin ang laban ng Korea laban sa Hapon? Ano pa ang maaaring tinutukoy ko? Medyo ligtas na investment yan. Nakakalungkot, pero lahat ng Koreano ay tumataya na mananalo ang Japan ng 3 hanggang 0. Hindi lang sinasabi ng mga tao, pero alam ng lahat na mananalo ang Japan, ang madaling panalo ay panalo pa rin. Sa gitna ng kanilang pag-uusap ay nag-vibrate ang kanyang phone. At namula ito dahil ang bida natin ang nag-text sa kanya. Hindi ko alam kung ano ang mensahe ang natanggap nito sa bida subalit malaking pagkagulat ng kanyang mukha. At lumipat ang usapan kung saan kumakain ang bida at si soccer boy. At masaya silang kumakain at umiinom, hanggang sa tila nalasing na itong si soccer boy at madaldal na ito na nagkukuwento ito sa buhay niya na, kung hindi dahil sa Battle.net, hindi ako mamumuhay ng ganitong klaseng buhay, dati akong sikat na manlalaro ng soccer, pero sa isang iglap, bumagsak ako sa pinakamababang antas, hindi ako makakuha ng pera, kaya iniwan din ako ng asawa at mga anak ko. At sa isip ng bida na magaling talaga ang taong ito sa pagko-Korean, wala nang ibang dapat sabihin kapag ang isang pandaigdigang manlalaro ng soccer ay nasa Korea at nagtutulong sa mga bata kung paano maglaro ng soccer. Ganoong paraan na wala ang lahat ng kanyang mga tagahanga at nakalimutan ng mga tao ang tungkol sa soccer. Agad na sinabi nito na sobra na ang aking reklamo, tayo na sa punto, bakit gusto mo akong maging isang mage? Tama, ang regalo mo, pinapalakas nito ang lahat ng kagamitan na katulad ng bola ng soccer, di ba? Oh, kaya lagi kong dala ang bola ng soccer, sasabihin ko na ito sa'yo ngayon. Pero wala akong sapat na kakayahan para maging isang mage, ang aking mana stat ay napakababa, saka. At hindi na ito natapos dahil sinabihan siya ng bida na tignan niya ang item na nilabas ng bida sa kanyang inventaryo. At nagulat siya sa nakita nito dahil ito ay ang Arachne's Orb. Ang item Rank SB at Foreign Relic, isang mahiwagang bagay na ginagamit ng Arachna, ang tribo ng gagamba, ito ay balut sa Spider Web. Ang banal na Relico na Arachnese Orb, isang mahiwagang bagay na ginagamit ng Arachna, ang tribo ng gagamba, ito ay balut sa Spider Web, kaya napaka-elastic, dahil ang mga gagamba ay may paalamang, ito ay itinuturing na bola, kaya't ito ay ang perpektong kagamitan para kay Jego. Na ito ng bida na kung ano sa palagay nito at napaka-interesante ito, di ba? Nakasabay na inisip na ang bagay na ito ay maglalabas ng tunay mong sarili. Ang tunay mong sarili mula sa aking nakaraang buhay bilang pinakamalakas na mage na nagmamayari. ari Grabe nakakatakot pala itong si Soccer Boy sa dating buhay nito. Natulala lang ito na tinanong ang presyo nito. At ito naman daw ay nasa 500,000 GP o nasa 50 million at nawala na ang pagkamangha ni Soccer Boy nang nalaman ang mahal pala nito. Na sinabi na, anong kabalastugan, hindi ako lasing ngayon, mas mahal pa yan kaysa sa down payment ng bahay ko, hindi ko mabibili yan kahit sa sampung taon kong pag-iipon, pero salamat sa impormasyon. Ngumiti ang bida na sinabi sa kanya na, hindi ko pa naipapaliwanag ang punto ko, balak kong ibigay ito sa iyo bilang regalo, kung kailangan mo, maaariwin kitang suportahan men. At nagulat ito nagtaka na tinanong ang bida na kung ano ba ibig sabihin ito at bakit. Nagusto ng bida na sumali ito sa kanyang guild. Nagusto niyang bumuo ng isang guild pag umabot ang bida sa silver rank. Tinanong ito ni Soccer Boy na kung may sapat na pera ito para sa lahat na yan. At oo naman daw, at bagaman, magkakaroon pa ang bida ng mas malaking kita sa lalong madaling panahon. Kasabay na pinakita nito na ikinagulat naman ito ni Soccer Boy na sinabi nito kung sira ba ang ulo nito? At lumipat naman tayo kung saan hawak ng babae ang kanyang cellphone na tinitignan nito. Nainisip na, ito ay walang kahulugan sa lahat, anong klaseng pagpipilian nito. Isang panalo at tatlong talo, at ang tinitignan pala nito ang mensahe ng bida sa kanyang cellphone ay ang magiging resulta ng laban Korea at Japan, na sa first match nanalo ang Korea, pero sa second hanggang sa fourth at ang Japan na ang nanalo. Hindi lubos maisip ng babaeng ito na mananalo isang beses ang Korea laban sa Sword King At pinakita na nakatayo ang Sword King na tila ay magsisimula na ang laban ito sa kanila Makikita natin sa mata ng tao na ito na tila wala sa kanyang sarili Na masaya ang mga manunod sa magaganap na laro ngayon sa Battle.net International Competition sa South Korea laban sa Japan Pinakita ng bida ang kanyang pusta sa Korea laban sa Japan na hindi din lubos may isp ni Soccer Boy na matatalo ang Japan sa unang laban. Na tinanong niya ang bida na kung bakit nanalo ang Korea ng isang beses. Na sinabi naman ni Soccer Boy na hindi kumina maliit ang kopuna ng Korea o anumang bagay. Pero alam mo ba kung anong klaseng tao ang Sword King? Siya ay isang tao na sobrang makapangyarihan. Kaya niyang harapin ang buong kopunan mag-isa, ang isang tulad niya ay ngayon kalaban natin. Kumuha ng remote sa TV ang bida na sabi pa niya na oo, alam kong mahirap paniwalaan, sigurado akong mas madali itong makita kaysa ipaliwanag ko sayo, panuori na lang natin at tingnan kung ano ang magiging resulta. At magsisimula na ng nga ang international competition, Korea laban sa Japan. At ang kondisyon para manalo ay talunin ang lahat ng manlalaro sa koponan ng kalaban, magkakaroon ng limang rounds, at ang unang makakuha ng tatlong panalo ang siyang magwawagi. Naglalakad na ang team ng Japan at pinangungunahan ito ng Sword King na sinabihan ng Sword King ang kasama nito na sumunod lang sila sa kanya. Na makikita sa mga mukha nito na hindi sila sang ngayon sa Sword King. Na nagsalita nga ito na tinawag ang pangalan ng Sword King na sinabi na hindi namin balak sundin ang yung Patnubay. Hindi ka namin kinikilala bilang kasamahan sa koponan. Na tinanong sila ng Sword King nang dahil ba na siya ay Koreano at may mas mahalagang silang dahilan kaysa doon, ang posisyon na iyon ay hindi para sa iyo. Ito ay kay Seiji, ang matagal na naming kasama sa kupunan, pero si Seiji-kun ay natanggal dahil sa iyo. Siya ay isinakripisyo, kaya paano ka nagiging ganoon kalakas ng loob? Hindi mo ba iniisip na dapat ka man lang humingi ng paumanhin kay Seiji-kun? Sa gitna ng hindi nila pagkakaunawaan, ay tila nakahanda nang ang mga taga-Korea sa kanilang pwesto habang sila ay wala pang kamalay-malay sa magaganap na pangyayari. At hindi nga nila inaasahan ay may liwanag na ilaw sa kanila ay tumama. At ito ay sobrang lakas na pag-atake na nagmumula sa team ng Korea. Nakinilala nila ang atake na ito na ang Divine Finimen, at ito ay ang kanilang ikinagulat ng sobra dahil hindi man lang sila nakapaghanda. Na ang gumawa ng pag-atake ay hindi makapaniwala na napatama niya ito sa Sword King na sinabi naman ng mga ito na holy shit. Itatagalog ko sana ito kaso ang bantot naman pakinggan sa Tagalog ang holy shit. Kaya ay sinabi nila na ito ay natamaan naman ng skill, na habang ang isa ay hindi makapaniwala na natamaan ng Sword King sa skill ng kanilang support. Siguro hindi niya napansin dahil abala siyang nag-aaway sa kanyang mga kasamahan. At makikita nga natin ang nagawa nilang pinsala sa Sword King. Na sinasabi nila na ito na ang kanilang pagkakataon. Na unang patumbahin ng Sword King, subalit isang was-iwas lang ng espada nito ay gumawa na ito ng siwang na pagitan sa kanila na dahilan hindi sila natuloy paabante. At hindi sila makapaniwala nito, at bigla na lang natulala ito dahil hindi niya maunawaan ang ginawa ng Sword King. Na makikita natin na sinaksak nito ang kanyang sarili na sinabi ng Sword King na kung hindi sila susunod sa kanyang pangunguna ay ito ay naiintindihan niya. Ngunit kung gayon ay hindi na lang ito magpa-participate sa laban na ito. At tinanghal na ng system ang first kill ng Korea. Nakinagulat ng mga manunood ang pangyayari, at nagulat din itong si Soccer Boy. Naagad niyang tinanong si Jihan na alam ba niya ito? Na kung bakit niya alam ito, ito ang mga katanungan ni Soccer Boy sa ating bida. Na humingi ng tawad ang bida rito dahil hindi niya ito pwedeng sabihin sa kanya. Na sinabihan na lang ng BIDA rito na mag-focus lang sila ngayon. Inisip ng BIDA habang nakatingin ito sa kanyang phone na iisa lang ang lahat, pareho rin ang dividend rate. Bago ang aking pagbabalik sa dati, iniisip ko baka ito ay lahat na manipulate dahil sa mababang dividend rate. At dahil una nawala ang Sword King, madali lang nalupig ng Korea ang Japanese team. At diniklara na panalo ang South Korea sa first round ngayon. At ang naging MVP sa first round ay si Jin Wook. At nag-changing setting na ito habang makikita natin ngayon na hindi na umiiimik ang Sword King sa kanila habang galit na galit ang kasama ng Sword King. Pagpapakamatay, ikaw ang kinatawan ng bansa. Ano ang tingin mo sa amin? Sabi niya rito sa Sword King habang galit na galit ito. Na sinabi ng Sword King sa kanya na hindi ko na kayang panoorin ito. Kayo ay walang kwentang mga basura na walang kahit anong kaayusan. Nauunawaan ko kung bakit kayo palaging natatalo ng Korea. Hindi ko interesado sa inyong mga bata bat ang pagkakaibigan, kung hindi nyo ako kilalanin bilang inyong pinuno. Papatayin ko ang sarili ko tuwing laban, pumili kayo, mananalo ba kayo kasama ko, o matalo ba kayong ganap na kahabag-habag tulad ng dati. At dahil sa sinabi ng Sword King ay umiwas na ito ng tingnan at tuluyan na nga itong umiwas dahil wala naman itong magawa kung magmamatigas pa siya sa sitwasyon nila ngayon. At magsisimula na ang second round na laban, at makikita natin na papasok na ang Korean team. Na may katanungan sa kanilang isipan na kung bakit pinatay ng Sword King ang kanyang sarili. Nasa palagay naman ng isang kasama niya baka siya ay isang spia. Nasating na sa naman niya nito ay hindi siguro hindi na niya papatayin ang sarili niya ulit. At napansin nila na iba na ang aura ng Sword King at ibang iba na siya ngayon dahil nag iba na ang atmosphere. Na dapat sila magpagbantay sa pagkakataon ngayon. Dahil ang kanilang kalaban ay ang Sword King. Nang nag-uusap pa nga sila ay tatlo na ang nahiwa sa kanila. Makikita natin ang sobrang lakas ng Sword King kahit sa paligid nila nahiwa ito, na hindi na siya nakapikit sa mata dahil sa bilis ng pangyayari, na dalawa sa kanila ay nawala na, ang naiwan lang ay ang may kalasag at ang taga-suporta na lang sa kanila. Pati ang mga manunood ay hindi nila inaasahan ang lakas ng Sword King ngayon, na pati ang bida ay sobra ang pagkagulat, sa umaapaw na lakas ng Sword King ay siguradong matatakot ka pag siya ang nakaharap sa laban. At isang espada ang tinaas ng Sword King dahilan na nahiwa ang una hanggang sa huling player na tinapos ng Sword King ito sa isang iglap lang. At nalungkot ang mga manunood at taga-suporta ng Korean team sa pangyayari. Habang pinagpawisan ng malamigang bida, natuwang-tuwa ang mga tagahanga ng Japanese na manunood dahil sa kanilang panalo. At nakatayo lang ang Sword King at hindi umiimik. Na hindi ko maunawaan ang kanyang mukha na tila parating nalulungkot. At makikita natin ang score ng bawat isang team ay pareho na ito. At umabot na ito sa fourth round at makikita natin ang pagsugod ng naka-armadurang lalaki habang nakaabang lang ang Sword King sa fourth round. Na pinakita ang scoreboard ay dalawa na ang panalo ng Japan. Na pinakita ang replay ng laban nila sa third round ay mabilis lang din itong natapos ng Sword King. Sa fourth round at huling laban para sa Korean team. Mabilis ang pag-abanti ng may dalang kalasag na naglunsad ng slash sa Sword King na madali naman itong naiwasan. Na kahit ano pilit na patama nito sa espada ay nababasa lang ng Sword King ang galawan nito. Na ng kapangyarihan ng suporta kasama ng naka-armadura. Na nagapos na ng kadena ang Sword King at wala na siyang pakialam na sumugod na kahit pa siya ay matamaan din ng Sword King. Ibibigay na niya rito ang kanyang lahat na lakas. Na tila bumitaw ang Sword King sa kanyang espada. Nakusa na ito nang gumawa ng paraan na hinarang nga ng kanyang pag-atake na kanyang ipinagtaka nito, dahil ang espada na binitawan nito, ay lumutang ito at naging pananggalang sa ginawang pag-atake niya. Na madali lang nasira ng Sword King ang kadena. Dahilan na natapos na ang buhay nito, at hindi siya makapaniwala na na-overpowered ang kanyang kadena ng Sword King. At hindi na niya namalaya na nasa liig na nito ang espada ng Sword King. Dahilan na humiwalay ang ulo nito sa kanyang katawan. Na Nakinagulat ng mga long range sa taas, na tinamaan ng isang pag-atake ang Arthur nilang kasama. At kagagawan pala ito ng kasama ng Sword King, na sinabi nito na wag lang silang i-ignore. Na biglang may nakita siyang kakaiba na kinagulat ng kanyang mukha, na hindi napansin nito ang presensya ng Sword King sa kanyang tabi, na kanyang kinabigla na hindi niya namalayan ay nasa taas na niya ito. Na may matinding ora na pinakita ang Sword King sa kanyang harap na nakangiti ito na sinabi niya sa Sword King na pumunta ka ba sa Japan para magpraktis na magmukhang astig, ibig kong sabihin, mas maganda yon kaysa sa pagtayo mismo sa espada. Anong kahihiyan, sana kung ang iyong mga kasanayan sa pakikidigma ay magaling tulad ng iyong kakayahan sa panginsulto. Kaya ay naghahanda na ito sa kanyang kidlat, na tinudo na niya itong pinalabas sa kanyang katawan. Na tumatagas ito sa sobrang lakas naman ito, at ito ay napansin naman ng Sword King ang lakas niya. Kaya ay hinawakan nito ang kanyang espada, at dalawang espada ang inangat para sagupain ang kapangyarihan nitong kidlat. Malaking liwanag ang nagmumula sa Sword King habang ang kalaban nito ay kumalat ang kuryente nito patungo sa Sword King. At hinambalos ng Sword King ang kanyang kapangyarihan. At malaking espada ang dumagan sa kanyang kalaban. Natangin kidlat lang ang kumalat ang makikita natin. Sa sobrang lakas nito at tila bumaon nito sa sahig ang kapangyarihan ng Sword King. Na malaking butas ang naiwan nito dahil sa lakas. At nagdeklara na ang announcer sa pagkapanalo na ng Japan. Panalo sila sa laban na 1 is to 3, na makikita natin ang malaking butas na ginawa ng Sword King. Habang sa TV na pinanood ng Bida at Soccer Boy, ay nagulat talaga ito tama ang ang naging prediction na score ng Bida sa larong ito. Nasinabi lang ng bida na eh, sabihin na lang nating nakita ko yun sa panaginip. At hindi naman naniwala ang soccer boy nito sa bida na tinanong niya ito kung magkano ang nakuhan itong pera. Nasinabihan ng ito ng bida na hinaan kaunti ang boses nito. Nainisip ng bida na mabuti na rin na kumita ng pera, pero ang eksena kanina ay di inaasahan, mas malakas siya kaysa sa naaalala ko. Maaring mahirap pa rin kahit makamit ko ang mga walang pangalan na mga sining ng kaharian, na ang Nameless Divine Arts si Skill Rank SSS. Isang kasanayan na ipinasa mula sa mga piraso, ang kinakailangang i-upgrade kapag binago ang tatlong lihim na divino upang maisaayo sa gumagamit, o kapag natagpuan ang tunay na pangalan ng walang pangalan ay maaaring magising ng buo ang Nameless Divine Arts ng tagagamit. Nadagdag pa sa inisip ng bida na dahil siya rin ay mayroong regalo na may ranggong SSS, at ito ang Double Blades Ultimate, Gift Rank, SSS, pero hindi ito mahalaga, kahit gaano ka pa lumakas, ako ay magiging mas malakas pa, hintayin mo lang ako, hindi ko na ito patatagalin pa. Sa kabila ng iniisip ng bida ay dito sa babae na ito ay makikita natin ang pagkatuwa sa kanyang mukha. At hindi siya makapaniwala na nalo siya ang kanyang tinaya 5 million ay nanalo ng mahigit sa isandaan na milyon. Na sinabi nito na ang 37 times mas naging 37 pa, ang 5 milyon ay naging halos 200 milyon, hindi ko inakalang darating ang araw na ito, salamat Song Jihan. Dahil kay Song Jihan, kumita si Lee Heon ng isandaan at walumpung milyon pero nawalan siya ng 20 milyon. Tumaya siya ng limang milyon gaya ng sinabi ni Song Jihan, pero sigurado siyang matatalo ang South Korea ng 0 hanggang 3, tumaya siya ng kabuwang 200 milyon para dito. Na sinabi na niya dito ito ang pinaka-safe na taya. At sa ganoong paraan, natalo niya ang lahat ng kanyang itinaya. At ito ay labis na kanyang pinagsisihan na sinabi niya na hindi lang ako natalo ng 200 milyon, kundi pati na ang aking maliwanag na kinabukasan. At bumalik tayo sa usapan ng bida at kay Soccer Boy na gusto ng bida na kanya itong maging kakampi. Na ng bida na pipirmahan mo ba ang kontrata para magtrabaho kasama ko? Hindi naman nakasagot itong si Soccer Boy na sinabi nito na sa totoo lang, hindi ko maintindihan bakit ang isang katulad mo ay gustong makipagtulungan sa isang katulad ko. Talaga bang ganoon ako kahalaga? Nakita mo kung paano ko nakuha ng tama ang resulta ng laro, di ba? Kumpiyansa akong tama rin ako sa pagpiling ito at hindi maunawaan ito ni Soccer Boy, kaya tinanong niya ang bida na kung ano ang ibig sabihin nito. Na sinabi ng bida sa kanya na kumpiyansa ako na, ikaw ay magiging pinakamakapangyarihang mage, ang kontratang ito ay isang pamumuhunan sa iyong hinaharap, maging sa aking panig, kajego. Ano, maging sa aking panig, gaano na nga ba katagal simula nang may huling magbigay ng ganong klaseng pagpapahalaga sa akin, na miss ko yun, ang maging mahalaga sa isang tao, Akala ko hindi ko na mararanasan ulit ang ganung pakiramdam matapos magsimula ang Battle.net, pero pinakita sa akin ni Song Jihan ang bagong pag-asa, wala nang dahilan para tanggihan ka. At sa huli ay nakipagkamay na si Soccer Boy na tinawag na niyang Guildmaster si Song Jihan. Na sinabi na hindi ko kailanman malilimutan ang ginawa mo para sa akin, babayaran ko ito ng libo-libong beses o kahit sampung libo. At masayang narinig ito ng bida at nagustuhan ng bida ang determination itong ni Soccer Boy. At dumako naman tayo sa Battle.net Arena kung saan may magaganap na laban. Na matutunghayan natin ang laban ni Geong sa pagkakataong ito. At sa palagay ko nakukunin din ito ng bida para sa kanyang panig. At alam naman natin sa pinakita ng laban ng babaeng ito ay hindi rin ito basta-basta sa kanyang mga kakayahan. Kahit siya lang mag-isa ngayon, madali lang niya natapos ang laban na ito. At siya ang nakakuha ng pinakaunang pwesto. Nainisip nito na unang pwesto na may limang pagpatay, hindi masama, pero hindi ito ang panahon para ipagmalaki ang sarili ko. Kailangan kong maging mas malakas, tulad ng mataas na rango na Sword King na nagdomina sa mga laban sa South Korea vs Japan game, o si Song Ji-Han na sumusulat ng isang alamat ng walang pagkatalo, kumpara sa kanila. Ako ay napakalayo pa. Napakakampante ko mula nang pumasok sa Divergent Guild, hindi ko dapat hayaang mahuli pa ako ng higit. Sa kabila ng iniisip ni Geong na ayaw niyang magpahuli sa mga nangunguna. Ay heto ngayon ang anak ng Sword King na si Seiya. Na tila malungkot ngayon ang kanyang puso, na tinatanong ng kaibigan niyang plastic kung okay lang ba itong si Seiya. Na sinabi lang ni Seiya na okay lang siya. Nasabi pa ng plastic na ito huwag kang magsinungaling, hindi ka okay tingnan. Gusto mo bang manatili ako kasama mo ngayong araw? Masarap magkaroon ng kasama kapag ikaw ay hindi maganda ang pakiramdam, alam mo yun? Hindi, okay lang, nagpapasalamat ako na ikaw ang maghahatid sa akin pa uwi sa bahay. Iniisip ko pa naman kung paano ako makakauwi dahil sa appointment ng tito ko ngayon pakiusap, ipaalam mo sa akin kung mayroon akong maitutulong, nagkamali ako ng malubha kanina. Salamat at alam mo yun, Seiya, naisip mo ba ang sinabi ko? Maghahanda ako kaagad kung papayagan mo lang. Sa totoo lang, hindi ako sigurado, bakit hindi, wala namang mawawala dito, at hindi na natapos sa pagsasalita itong si Seiya dahil parang huminto ang kanilang sinasakyan. Dahilan na ang face ng gagang ito sa harapan, nagalit na, galit na galit ito na tinanong ang kanyang driver, na sinabi nito na nandito na sila sa lugar ng Sword King, pero hindi ko ari kung ano ang nakita nila na ikinagugulat nilang lahat, na tinanong ni Seiya kung ano ang lahat ng ito. Biglang lumipat sa bida ang eksena na tumatalon siya sa mga gusali na parang may gusto siyang sinusubukan sa kanyang katawan. Na nang paglapag niya sa isang tuktok ng gusali ay huminto siya dito at mas ramdam na niya ngayon na gumagaan siya kaysa sa dati. Nasa palagay niya ay nag-improve siya kahit papano. At nasilayan niya ang ganda ng paglubog ng araw at nasabi ng bida na ang mataas na lugar na tulad nito ay talagang mas maganda. Pinagmamasdan ng bida ang tao sa baba, at naaalala niya nang pumunta rin siya sa isang mataas na lugar na ganito sa US at nagpalipas oras. Pinapaalala nito sa akin ang nakaraan, ngayon ay lubos kong nauunawaan kung anong klaseng tao si Yuon Sejen noong panahong ito. Hindi ko pa talaga nakalaban si Yuon Sejen noon, Noong panahong nawawala na ang kalahati ng mga bansa sa mundo at nagsimulang magtipon-tipon ang mga top rankers. Si Yoon Sejan, na palaging una bilang isang mandirigma, ay biglang naglaho, hindi ko pa rin alam ang dahilan. Pero ang kasalukuyang Yuon Sejan ay kasing lakas ko nung ako ay nasa rurok ng aking nakaraang buhay, hindi ako maaring mag-relax dahil lamang mabilis ang rate ng aking pagunlad ngayon, kailangan kong maging mas malakas kaysa dati. Kailangan kong mapag-aralan ng mas mabilis ang Nameless Divine Arts. At naisipan na nang umalis ng bida, at bigla na lang itong nawala. Sa gusali ng Sword King, sumisigaw ito na may pinapaalis sa daan. At ito pala ang mga reporter na pilit niyang pinipigilan. Na gusto nilang mapanayam ang anak ng Sword King na si Seiya. Na tinatanong ng mga ito na ano ang palagay mo tungkol sa laban at panayam ng Sword King ngayon na sinabi ng kaibigan ni Seiya na huwag na lang silang pansinin. Tulala ang babae sa mga pangyayari hindi niya alam kung ano ang gagawin. Na tinanong pa nila na may mga nagsasabing ang iyong naunang pahayag ay lalo pang nagpagalit sa Sword King, maaari bang magbigay ka ng ilang salita para sa mga tao, pakiusap. Pilit nilang makuha ang pahayag ng babae subalit ay hindi alam ni Seiya ang kanyang gagawin dahil mas lalo siyang nasasaktan sa mga katanungan ng mga reporter at wala na siyang nagawa at umiyak na lang ito. Habang umaalalay naman ang impactang kaibigan niya, na tila masaya sa mga nangyayari kay Seya. May pinakita na dalawang paa, na minura ang mga reporter na kanilang kinagulat sa nakita. At ito pala ang bida natin na galit na galit na tinanong ang mga reporter na kung ano sa tingin ang ginagawa nila. Kasabay sa pagbitaw ng kanyang kapangyarihan ang pagsigaw na umalis kayo. Sobrang galit ang bida natin dahil sa ginawa nilang gulo sa kanyang pinakamamahal na pamangkin. Lahat na nakaharang sa daan ay nakahilera na ito sa tabi dahil sa kapangyarihan ng bida. Na nagbabanta pa sila na kung bakit sila sinaktan na sila ay isang mga reporters. Na kung wala ba itong pakialam sa kanyang imahe. Sinabihan lang sila ng bida na, wala, kasabay na may tingin na tila kakainin sila ng buhay. Na sinabi ng bida na kaya't mahinahon ng aking tugon, Nagpakahinahon ako dahil ito ay yung unang pagkakataon. Dapat kang magpasalamat na ito lamang ang ginawa ko, ay siguradong binaon ko na kayo sa lupa ngayon. Hindi na sila umimik at nanahimik na lang sila. Nang binuksan ng pinto na sinasakyan ng kanyang pamangkin ay si Seiya ay nakahawak sa kanyang dalawang kamay banda sa kanyang mata. Na may ngiti sa mukha ng bida na sinabihan ang kanyang pamangkin na umuwi na sila. Nagpasalamat ang bida sa lalaki sa ginawa niyang pagprotekte sa kanyang pamangkin. Nasinabi sinabi naman ito na walang anuman ito, na sinabi ng impakta na kaibigan ni Seiya na napagkaingatan na lang si Seiya. Na nagpasalamat naman si Jihan sa kanyang concern nito. At nagpaalam na ang babaeng ito, na hanggang sa puntong ito ay hindi pa maayos si Seiya. Na tinignan lang nila ang paglalakad ng dalawa. Na di nagtagal ay lumabas na ang kanyang tunay na kulay na malakas na itong tumatawa na kinagulat ng mga reporter na andoon. Na sinabi pa ng babae na ang hirap pigilan ng tawa ko. Na napansin ng mga reporter na kinilala nila ang babaeng ito na granddaughter ng CEO Taiwan Daily. Na sa huli ay sinabi pa niya na ang ating munting seya, tapos na para sa iyo, hindi ba? Sa panayam ng ama ni Seya na sinabi nito na wala akong anak na babae, inilibing ko ang lahat ng aking nakaraan para pumunta sa Japan kaya wala akong anak na babae, mangyaring huwag magtanong ng mga personal at hindi produktibong tanong tulad nito. At ito ang sinabi na panayam ng Sword King na narinig ni Jihan. Na natanong niya sa kanyang pamangkin kung bakit nandoon ang mga reporter kung dahil ba sa panayam na ito. At ito nga sabi ng kanyang pamangkin, na naiinis na marinig ito ng bida na sinabi niya na kung sana ay magawa ko siyang paluin sa puwed. At kumalma na lang ang bida na inisip nito na anong dapat kong gawin, mokhang unti-unti siyang gumagaling, pero ang panayam na ito ay lubos na nagpasama ng kanyang pakiramdam. Sa kabila ng pananahimik ng babae ay, bigla siyang nagsalita na tinanong niya ang kanyang uncle, na kung naalala mo ba nang sabihin mo na ipagkakaloob mo sa akin ang isang nais? Na tinanong naman ng bida na kung ito ba ang nais na mahanap ang Shadow Queen, at tama nga natugo ng kanyang pamangkin, na sa tingin ko ay mayroon akong nais, na kinagulat ng bida, sa tingin ng kanyang pamangkin ay natagpuan na niya ito, ang Shadow Queen, at nagulat ang bida nito sa sinabi at pinakita ng kanyang pamangkin sa kanyang cellphone. At dumating na naman ang araw na may isang labanan na magaganap at pinakahihintay ng mga manunood. Na isang uno ng sibat ang ating makikita at ito ang sibat na nakuha lang ng bida kamakailan niyang laban. Na sinasabi ng bida na wawasakin ko sila, ngayon, sa mga upuan ng manunood, subukan natin ito. Tingnan natin kung ikaw talaga ang Shadow Queen. Bago ito ay isang araw na ang nakalipas, kung saan nag-uusap sila ng kanyang pamangkin tungkol dito, na kanyang kinagulat ito. Na sinabi ng kanyang pamangkin habang pinakita niya ang cellphone sa kanyang tito, na oo, ito ang Shadow Queen, hindi ako isandaang porsyento tiyak, pero siya ang pangunahing sospek. Tinanong naman ng bida na may dahilan ba kung bakit ka dumating sa konklusyong yun. Sa una, pinagdududahan ko ang mga elf queens na nasa mga trono. Oo, masyadong halata na sila'y mga reyna, pero ang elf na ito ay mas malapit sa anino. Talaga ba ito ay malapit sa anino? Tanong ng bida nito. Na sinabi ng kanyang pamangkin na oo, tingnan mo ang mga file na ipinadala ko lang. Una, ang kulay ng kanyang mga mata. Mayroon ding ibang mga elf na may itim na mata. Pero bihira para kahit ang karaniwang puti ng mata ay mapunurin ng itim. Dahil sa sinabi ng kanyang pamangkin ay may napansin na ang bida, at sa isip ng bida na tama ang kanyang pamangkin. Sa pagpapatuloy sa sinabi ng babae na hindi lang yun, ang elf na yun ay palaging tumitingin sa unang pwesto kahit bago pa magsimula ang laro sa bawat pagkakataon. Na tinanong ng bida ito na kung ano naman ang ibig sabihin nito. Siya ay nakatingin sa iyo ng kakaiba sa buong oras. Na sinabi niya na kaya tiningnan ko rin ang ibang mga laban, dito at dito rin. Lagi siyang nanunood sa manlalarong kukuha ng unang pwesto, para bang siya ay nakakakita ng hinaharap, medyo kakaiba, di ba? Nasa isip nga ng bida ay ito'y tiyak na tila ka hinala. Ang pinakamahalagang file ay ang huling video, tingnan ng mabuti ang anino sa ilalim ng kanyang mga paa. Hindi mo masyadong makikita dahil sa hindi kagandahang kalidad, pero hindi ako sigurado kung ako lang ang nakakapansin ng kakaibang bagay. At sa isip ng bida ay ito'y tiyak na dapat suriin. Ngunit teka, natuklasan mo ba ito lahat sa iyong sarili? Natanong ng bida rito sa kanyang pamangkin. Na sinabi naman ng kanyang pamangkin na, oo, nagtatrabaho ako dito tuwing may libre akong oras. Hindi ka ba nagpapakapagod dahil sa akin? Tanong ng bida sa kanyang pamangkin. Na sinabi lang nito na wala naman akong masyadong ginagawa nitong mga nakaraang araw. At nagpasalamat na ang bida sa kanyang pamangkin, at kanya itong e-check next time. Nasinabi naman ng babae na may ngiti sa kanyang mukha na sana ay tama siya. Nasinabi ng bida na sige, kaya dapat kong tuparin ang pangako ko. Ano ang yung nais, maaari itong maging kahit ano, gagawin ko itong maging totoo. Nagulat ang babae, at nagpasalamat ito sa kanyang tito, na sinabi na ang kanyang hiling ay ang Nakikipaglaban na ang bida sa mga halimaw gamit ang kanyang sandata. At nakakuha na ito ng 10 kills, na inisip niya rito na yan ang magdudulot sa akin ng unang pwesto. Ngayon, babasagin ko ang hadlang sa audience tulad ng pangako ko. Mayroong hadlang sa pagitan ng entablado at audience sa Coliseum, ang lakas ng hadlang ay katulad ng isang Diamond Rank Supports Barrier Skill, at gumagana ito upang pigilin ang lahat ng mga atake at kasanayan mula sa paglabas ng mga laro. Kaya hindi ko makikita ang tunay niyang pagkakakilanlan gamit ang Wanderer's Eye. Kailangan kong gumawa ng butas upang makita ang likuran ng hadlang. Tama, posible ito gamit ang Phoenix Arrow na nakuha ko mula sa dungeon. Ito ay isang grade A na item, isang Conqueror's Arrow na gawa mula sa balahibo ng isang Phoenix. Pinakamalakas kapag itinapon, babalik sa kamay ng may-ari pagkatapos gamitin. Ang apoy ng isang Phoenix ay nakasara dito. Maglalaho ito pagkatapos ng limang pagtapon. Hindi ko makuha ang buong lakas nito dahil sa panganib kapag itinatapon ito, pero para sa pagwasak ng hadlang, sapat na ang pagtusok gamit ito, pagkatapos, tatlong talentong martial devotion, pakita mo sa akin ang mukha mo. Kasabay sa bagbitaw nito sa unang pag-ataki sa barikada ng stadium. At hindi man lang ito nagalusin kahit kaonti, sinubukan niya ito ulit. Kaso wala pa rin, gumamit na siya ng Free Talents Martial Devotion. At maraming beses niya itong sinubukan tila wala pa rin ang yari. At panghuli ay ang Path of the Immortal Sage. At hindi makapaniwala ang mga manunood na nabutas nga ito. Na agad na ginamit ng bida ang Activating Wonders ay Kailangan kong suriin bago muling magbalik ang hadlang, ngayon, ipakilala mo ang iyong pagkakakilanlan, sino ka, nang nagawa nga ng bida, Tila nagising na lang siya sa isang madilim na lugar, at hindi rin niya alam kung saan siya napunta, nang biglang may napansin siyang isang liwanag sa kanyang likuran, nang kanyang tinignan ito, ay kanyang ikinagulat niya ito ng sobra, na parang nilamon siya ng isang kadiliman na may demonyong nakatira sa kadilimang ito. Isang demonyong kadiliman. Sa pagsisimula ng kwento ay napunta na sa bahay ng bida, na kung saan ay nakahiga lang ang ating bida, na pilit niyang gustong ma-relax, kaso hindi niya magawa dahil sa mga nangyari noong araw na yon. Noong araw kung saan kinain siya ng kadiliman, hindi niya inaasahan na haharap siya sa ganoong sitwasyon habang nasa antas pa siya ng bronze. At sa isip ng bida ay nakakatakot yon. nakakatakot pa rin kahit na nasa katawan ako bago ang aking regresyon. Dahil sa mga nangyari ay napagpasyahan ng bida na magpalakas gamit ang kanyang achievement store. Dahil sa mga gantimpalang na kolekta niya hanggang ngayon, napa-level up siya na ang achievement store sa level 5. Ang feature na dumating kasama ng pag-level up ay ang pagdagdag ng constellation slot. Ngayon ay maaari na siyang pumili ng ilang constellation. At para sa bida ay masyado pang maaga para dito. Kaya ay, hindi pa kailangan niya yan ngayon, kaya itatago muna ng bida ang pagbili niyan. Ang idadagdag muna ng bida ay ang isang title slot. At na-purchase niya ang title slot at dahilan nagdagdag ito ng level 1. At dahil doon ay si Song Jihan ay naabot na ang level 22. Tinignan ng bida ang kanyang status window. Si Song Jihan, umabot na siya sa antas na 22. Ngayon, mayroon na lamang siyang tatlong antas na dapat abutin para sa silver promotion. Ngayong mayroon na siyang lakas, martial power, at isang pamagat, sa halip ay naging isang silver rank na siya. Mayroon siyang rason kung bakit pinili niyang magdagdag ng isa pang puwang para sa isang pamagat. Para sa ikabubuti ng pagsunod bilang tagapagmana ng Martial God na malapit na niyang makamit. Sa lalong madaling panahon, magiging tatlumpu na ang Song Jihan Martial Power niya, at kanyang makakamit ang Nameless Divine Arts, sa prosesong ito, magiging konektado siya sa Martial God, at makakamit ang pamagat na Martial God's Successor, ito ay isang pamagat na ginamit ko hanggang sa aking kamatayan sa aking nakaraang buhay. Kailangan kong kunin ito ngayong pagkakataon anuman ang mangyari, malapit na akong harapin siya. Nang pagkatapos ng pagpapalakas ng bida ay, ang bida at ang kanyang pamangkin ay naghahanap sila ng kanilang malilipatan na bahay. At binida niya ang lugar na ito na sinabi na, itong property na ito ay nasa mismong sentro ng Gangnam at napakagandang lugar para sa pampublikong transportasyon, Mayroong maraming kilalang paaralan sa lugar din, makakakuha ka pa nga ng simbolo ng tagumpay mismo, ang tanawin mula sa tuktok na palapag na may view ng Han River. Anong sa tingin mo, ito ang pinakamahusay na ari-arian na pinangangalagaan ko, ang ang metro kwadrado ay tiyak na sobra na para sa inyong dalawa, hindi ba? At para sa pamangkin ng bida na galing sa marangyang pamumuhay ang bahay na ito ay maliit para sa kanya, at napansin naman ito ng bida. Nainisip ng bida na mukhang hindi niya gusto, inaasahan ko naman yun, nakatira siya sa penthouse ng sword place buong buhay niya. Walang parang ang isang regular na apartment ay makapagpapasaya sa kanya, ngunit ang kanyang nais ay lumipat. At binalikan ng bida ang sinabi ng kanyang pamangkin, na ang kanyang hiling na makaalis, ang nais niya ay umalis sa sword place. Mukhang gusto niyang umalis dito ng mabilis dahil puno ang lugar na ito ng mga alaala kay Yuon Sejan, sigurado ako na ang pakiramdam sa bahay na ito ay nakakasikip para sa kanya. Kailangan kong hanapin sa kanya ang isang lugar na gusto niya agad. Kaya ay sinabi na ng bida na kailangan pa nila ng malaki pang lugar. Naginawang dahilan ng bida na magiging player na ang kanyang pamangkin, kaya kailangan nila ng malaking lugar para sa connector. At ito naman ay naiintindihan ng sales agent at maghahanap siya ng magugustuhan nilang lugar. Dahil siya ay sales agent, ginagamitan niya ng mga matatamis na salita ang dalawa para makuha ang kanilang loob agad. Na sinabi pa niya na, "Kasama pala ako sa pamilya ng Sword King. Kahit na sobrang nakakagulat na pumunta ang Sword King sa Hapon, nag-resign ako agad noong umalis ako. Sobrang nag-aalala ako kay Seiya. Iniisip ko kung gaano kahirap para sa iyo sa ngayon at natatakot na baka hindi ka magtagumpay. Pero nakakagaan ng loob makita kung gaano ka magaling sa kasalukuyan." Marami ka pang pagdadaanan, pero binabati kita sa iyong awakening, sigurado akong makakatanggap ka ng magandang regalo. Hindi na kumibo ang bida na inisip na lang ng bida na nag-aalala ko, ang atensyon kay Seiya ay tumaas ulit pagkatapos ng laban ng Hapon at Korea, sigurado akong lahat ay interesado sa kanyang pagising at regalo, ngunit sa sandaling makakuha siya ng kanyang F-rank na regalo, ang lahat ng atensyon ay magiging lason. At lahat na mga sinasabi ng tao kay Seiya ay naranasan na niya ito, na may nagsabi na kahit ang anak na babae ay isang failure, na kanilang expectation ay nabigo. At ito ang dapat na mapigilan ng bida sa hinaharap na kahit pa na ano ang mangyari. At ang kailangan gawin ng bida ay ang walang sinumang tao ang makalapit na tao sa kanyang pamangkin ng pansamantala, especially na ang mga reporters. At lumipat ang panel kung saan ang bruhang plastic na kaibigan ni Seiya ay masaya siya habang may kausap sa phone. Na tila may pinag-uusapan sila na isang tao, na sinabi nito na, tamang-tama ang ikadalawamput dalawa ng Agosto, yun ang kanyang kaarawan, kaya naroon siya sa gift center ng paaralan, huwag kang mag-alala, tutulungan ka sa pagkuha ng panayam. Nang natapos sa siya sa kanyang kausap, ay may isang tao na nagsalita na sinabihan niya ang babae na, anong pangit, sobrang plastic mo, bagay na bagay ka sa pamilya ng media na sinagot siya ng babae na wala namang nagsabi sa iyo na manatili ka dito. Na sinabi naman ng lalaki, huwag kang ganyan, paano ako magugustuhan ni Seiya kung hindi dahil sa iyo, ngunit bakit mo siya sobrang ayaw? At dito na natin malalaman kung bakit galit siya kay Seiya. Na ng babae na hindi naman siya galing sa magandang pamilya, pero patuloy na pinagkukumpara kami ng mga tao, magsisilbi lamang siyang isang magsasaka kung hindi dahil sa battle net. Na tinanong pa siya ng lalaki na kung bakit niya gustong interviewin ang babae. Na sinabi lang niya na, makakabuti ito para sa isang artikulo, ginagawa ko ito para sa aking pamilya, magiging maganda rin nagipitin siya kung may basurang regalo na lumabas. Na sinabi ng lalaki na di manyeta ka talaga, may pinakita siyang picture ng bida na sinabi niya sa lalaki na. Sa ganitong paraan, kaya mahalaga ang iyong papel, si Song Ji Han ay tito nitong tarantad ang babae at palaging kasama siya, sigurado ka bang kaya mong manalo sa kanya sa isang laban? Ngumiti lang ito na sinabi sa babae na walang kwentang tarantadang babae, wala akong pakialam sa insektong yun, panatilihing tapat ka sa iyong pangako, ang sinabi lang sa kanya ng babae na, ang maruming mong bastos na siraulo, huwag kang mag-alala, kapag tapos na ang aking mga ginagawa, pababayaan kitang gawin ang anuman ang gusto mo sa tarantadang yun. At kinaumagan sa Soul Gangnam Battle Net Academy. Ito ang araw na pinakahihintay ng lahat sa 10am. 4 hours hanggang si Seiya ay ma-awakens at may pag-aalala sa mukha ni Seiya dahil pinipilit ng babaeng ito na na ng panayam si Seiya ng pagkatapos ng kanyang awakening. At nagmamakaawa talaga siya na para payagan siya ni Seiya, subalit ay ayaw talagang pumayag ng babae. Na sinabi pa ng bruha na nagsisimula na akong madismaya, kamakailan, dahil sa Sword King, ikaw ay nasa kahit wala kang kasalanan. Hindi ba't dapat nating takpan ito ng mabuti? Kinulit ko ng gusto ang lolo ko para tulungan ka. Tumayo na lang si Seiya dahil sa kakulite nitong bruha. Sinabi ni Seiya sa kanya na salamat sa kanyang pagmamalasakit. Sinabi niya na hindi niya yan kailangan ngayon. Para makaiwas na siya sa bruha ay sinabihan na lang niya ito na pupunta na lang siya sa CR. Pagtalikod ni Seiya may isang mukhang inis na inis siyang pinakita. Nasa isip pa niya na, sobrang nakakainis na babae, wala akong kahit konting gusto sa kanya, dapat pumayag na lang siya sa panayam, pero, hindi na mahalaga, naghihintay na sila sa harap ng gift room, kaya bibiglay na lang nila siya doon, mamaya na ito, ano kayang regalo ang makukuha ng tarantadang yun, dahil magaganap ang pagising kahit ano paman, maganda kung makakagawa tayo ng artikulo tungkol dito at ipadala siya sa impyerno, mas maganda pa kung F-rank ang makukuha niya. Sa kabila ng masamang hangarin ng Bruhana, ay ang ating si Seiya ay nasa CR nalulungkot at nababahala sa magaganap, hindi na niya kayang magpigil sa kanyang sarili. Kaya pala siya ganito ngayon dahil alam na niyang ang tunay na ugali na nagpapanggap na kaibigan niya dahil may isang pangyayari na habang sa CR ay nag-uusap sila dito. Na inukray ng isang babae ang Bruhana sinabi niya na para kayong mag best friend forever. At tila naiinis pa ito sa narinig na sinabi niya ang babae na tigilan na ang panggugulo. Na tinanong naman ng babae ang bruha na kung hindi ba niya balak ipadala siya sa impyerno at putulin lahat ng ugnayan sa kanya. Na bago naman daw gawin ng bruha yan, ay kailangan muna niyang kunin ang lahat ng maaari niyan makuha sa kanya, gaya ng tiwala at pagmamahal pagtapos iwan at apak-apakan. Sa nabalitaan ng isang babae ay ang ama niya ay wala ng pag-asa, na tinanong ang bruha ng babae kung ano pa ang gusto niyang makuha sa kanya. Na sinabihan ng bruha ang babae na masyado kayong mabait, na kung hindi ba alam ng mga iyon na ang pamilya ko ay may kumpanyang media. Ang pinakamabuting panahon upang sipsipin ang lahat mula sa isang tao ay habang siya ay nahuhulog sa impyerno, sana nga makuha niya talaga ang isang napakababang regalo at tuluyang masira, gusto kong kumuha ng maraming larawan ng kanyang nabigla at desperadong mukha. Tahimik si Seiya na nakikinig sa kanilang mga masasamang sinasabi sa kanya. At sobrang pagkabigla ni Seiya nang nalaman niya ang tunay na pagkatao ni Hiso. Ngunit tumagal lang ito ng sandaling-sandali, nang pagkatapos noon, ay napalitan na ito ng pagkabagabag. At dumating na ang oras nang nasa silid siya ng gift room, ay sobra ang kanyang ikinatatakot na ang makakuha siya ng F-rank na gift. Sobra ang pagdadasal ni Seiya at naisip niya ang bruhang babae na nagpapanggap lang sa kanya. Dinadasal ni Seiya na makakuha siya na kahit pa na anumang bagay maliban sa isang regalo na F-Rank. Matindi ang kanyang pakiusap sa kanyang dasal na bigyan siya ng magandang regalo. At nagliwanag ang isang bagay, at kanyang napansin ito. Nang pagtingin niya, ay laking gulat niya na makikita sa mga mata ni Seiya. Sumapit na ang dapit hapon, naghihintay ang bida natin na matapos na ang kanyang pamangkin. At pagtingin niya sa oras ay may limang oras na lang ito. Sa paglalakad ng bida ay may nakasalubong siya na tinuro sa kanya ang daan. At nagtanong ang bida agad na kung okay lang ba si Seiya sa loob ng silid ng regalo. At okay lang naman daw ang kanyang pamangkin dahil protektado ito ng security. At nagpasalamat ang bida sa lalaki dahil sa pagsigurado niya na walang mga outsider ang mga nakalapit sa kanyang pamangkin, at especially na ang mga reporters. At huwag na daw mag-alala ang bida, dahil isinakatuparan nila ang mga hakbang upang hindi man lang makalapit sa kanya ang mga tauhan ng paaralan, binibigyan ng karagdagang pansin ng pamahalaan ang bagay na ito. Kahapon, mga ganitong oras, may maikling tawag ang bida kay Manager Park yung skin dahil sa problema sa donasyon para sa lugar ng espada. At ang kanilang pinag-usapan nila ay tungkol sa awakening ng Seiya bilang isang player. At nag-aalala siya na baka may makapasok at pumasok sa ng room. At itong si Manager Park ay maganda ang pag-unawa sa kasalukuyang sitwasyon. At nagmungkahi agad siya sa bida na agarang humiling ng karagdagang seguridad sa gusali. Nakinamanghan ng bida sa mga narinig niya, at binigyan ng nga ng seguridad si Seiya ng pamahalaan upang tiyakin ang kaligtasan ng babae. At sa kasalukuyan ay masayang inisip ito ng bida. Natigil ang kanyang pag-iisip ng sinabihan siya na nakarating na sila. Kung saan ang gift room, at nagmungkahi ang lalaki na maghahanda ito ng upuan sa loob dahil kailangan nilang umupo at maghintay. At nagpasalamat naman ang bida, na sinabi naman niya na kung may kailangan siya na kahit ano ay magsabi lang ang bida. Habang nakaupo ang bida sa sulok ay hindi niyang magawang hindi mag-alala. Subalit sinabihan niya ang kanyang sarili na huwag na masyadong mabahala, dahil sa pagkakataon na ito ay siya lang ang maging maaasahan at proprotekta sa kanyang pamangkin. Sa ngayon ang inaasahan lang ng bida, na ang regalong ito ay magdudunot ng malaking ginhawa kay Seya. At sa kabilugan ng buwan, ay biglang dumating ang broha na ito, na may dala pang kameraman. Na sinabi pa niya na madalas na daw silang nagkikita. Napaisip ang bida sa kanyang naalala na itinatag siya bilang kaibigan ni Seya, at napansin din ang bida na napatanong ito sa kanyang isipan na kung reporter ba ang kasama ng bruha. Kaya ay tinanong sila ng bida na paano sila nakapasok, dahil ang mga papasok na daan ay may harang at walang sinumang ang makakapasok. Tumawa lang ang bruha, pinagyabang niya sa bida na kung alam ba ng bida kung gaano karami ang koneksyon ng mga kumpanya ng media, kaya ay nakakuha siya ng tulong mula sa isang kakilala niya. Kaya ay tinanong ng bida ang bruha na kaya ba palihin kang pumasok, dahil gusto mong ikalat ang katutuhanan. Na sinabi lang ng babae na sekreto, Napaliwanag ng bruha sa bida na dumating lang siya dahil may gagawin siya sa sarili niyang paaralan, dapat niyang gawin ang isang panayam kay Seya. sinabihan siya ng bida na huwag ka nang magaksaya ng panahon at umalis ka na, uuwi na si Seiya agad pagkatapos ng kanyang awakening. Ito na ang unang at huling babala ko sa iyo. Dahil sa babala ng bida, ay natakot ang kameraman na inisip niya na kung okay lang kaya ito, dahil sa tingin niya ay magkakaroon sila ng problema. At kung ganun sabi ng babae kung ito ay naglalagay sa isang lugar bagaman, kailangan talaga nilang ituloy ang panayam. Kung ganoon ang gusto ng babae, ay hindi rin basta-basta magpapakatanga ang bida at manunood lang sa gagawin niya. Nagpapakyut ang babae na tinanong niya kung ano ang kanyang gagawin, hindi naman niya kayang talunin ng bida sa isang labanan. Na kung ganito na lang nasabi nitong babae, at kasabay na may isang mga matang masamang pinakita na sinabi na, ang support na level 27 na si Song Jihan na nagbabantay sa kanyang pamangkin ay atakihin ng isang hindi kilalang level 50 na mandirigma. Sa pagsabi ng babae, ay may isang lalaki na naglunsad na ng malakas na suntok sa likuran ng bida at ang bida natin ay walang kamalay-malay na isang pag-ataki na magmumula sa pinakamalakas na warrior na level 50. Subalit ay lumipat ang panel sa kung saan nakaluhod si Seiya sa sahig, at hindi man lang ito makapagsalita, dahil ang nakuha nitong regalo ay late bloomer, at ang rank nito ay F, at ito ay hindi niya matanggap. At biglang lumipat ang panel ng sumabog ang ulo ng bida sa likod, na walang imik ang bida na tila wala namang nagawang pinsala sa kanya. Subalit ang mga mata nito ay hindi maitatanggi niya ang pagkapuot ng kanyang damdamin na gusto mapakawalan dahil sa tila nabatukan siya sa kanyang tuktok ng kanyang ulo. Dahil sa suntok ng lalaki ay dalawang paan ng bida ay napaangat sa sahig habang tuwang-tuwa pa ang gumawa sa kanya. Nasinabihan pa niya ang bida na manatili lang sa ibaba at kanyang titiyakin mamahalin at aalagaan si Seya ng buong kanyang puso. Galit na galit ang bida na sinabi niya ito na ikaw bakit mo ako binatukan. Sa malakas na ginawang suntok sa ginawa ng lalaki ay isang batok lang para sa bida. At ito nga ang kanyang tanong na bakit okay lang ang bida pagkatapos niyang masuntok ng ganun na ito ay hindi niya inaakala na sobrang tibay ng bida. Nang hindi pa siya tapos sa kanyang salita, ay sumagot na ang bida ng matinding suntok sa kanyang mukha. Walang masabi ang bida pagkatapos ng suntok na yun dahil ang balat ng lalaking ito ay ginawa niyang bato dahilan na hindi ito nasaktan. Ngumiti pa itong lalaki na sinabihan niya ang bida na, marami kang alam, pero bakit hindi ka nagugulat, ganun ka ba katiwala sa sarili mo? Kasabay na nagbitaw ito ng lever blow sa ating bida, nasa lakas ng binitawan na suntok na yon ay hindi naman tumilapon ang bida. At napangiti ang bruha, dahil sa tingin niya ay nanalo na ang manok niya. Na may sinabi itong lalaki na, hindi mo na alam ang lugar mo dahil patuloy kang pinalalakas ng loob ng mga tao sa pamamagitan ng pagtawag sa iyo na isang rising star. Sabi ko sa iyo sumagot ka, gago, Sinagot nga siya ng bida na may uppercut sa pangaang dahilan na umangat ito ng ilang talampakan mula sa sahig, na sinabihan siya ng bida na manahimik ka na lang dahil mas masakit ang boses mo kaysa sa damage mo. Nakinagulat ng cameraman sa nakita niya, habang nakabitin ito sa taas na hinawakan ng isang kamay. Napilit niyang nagpupumiglas na tinatanong niya kung ano ang nangyayari, dahil hindi man lang niya magawang tanggalin ang pagkakahawak sa kanya na sinabihan siya ng bida na para itong isang umaasta na buli gaya ng pagmumukha nito. Kaya ay nilagyan ng bida na ukit na selyo at para hindi na niya maulit ang ganyang asal. Kasabay balibag ng bida ito sa gidli, na ikinatakbo ng kameraman habang hindi na nakagalaw ang bruhang babae dahil sa pagkagulat. Nahumandusay ang lalaki sa kanyang harapan, na may tingin at damdamin na hindi niya maintindihan kung ano ang ipapalabas niya. Huli na siyang nagising sa matinding gulat kanina at ngayon pa siya nag-react ng todo, at sumigaw ng sumigaw sa takot. Habang takot na takot yung bruha, heto ngayon si Seiya ay sobrang nadedesmaya sa kanyang nakuhang regalo, at may luha na sa kanyang mga mata na pilit niyang pinipigilan. Kaya sinabihan niya ang kanyang sarili na huwag na itong umiyak. Sa halip ay magpatuloy sa buhay dahil ano ang magbabago kung magdadalamhati ako ng mag-isa, at mas mabuti na tumayo na ako dahil naghihintay na si Uncle. At labis na pag-aalala ni Seiya na kahit na aktibo siyang player na may F-rank gift, halata namang magugulat lang siya sa takot sa Bronze. Dahil sa nakalagay sa ibaba ng kanyang natanggap na regalo na, ma-realize mo rin ang yung potensyal sa hinaharap. At ito ay nagpagulo sa kanyang kaisipan at natatamad na siyang intindihin pa ito at pakiramdam ni Seiya sa kanyang sarili na parang tanga lang siya sa lahat ng panalangin niya. Nang tuluyan ang nakalabas si Seiya ay tumambad ang sigaw ng bruha na ikinagulat naman ni Seiya. Nahabang nakahandusay ang katawan ng lalaki na tila nanginginig siya at kinalbuna ng bida ang lalaki kanina. Kaya ay napatanong ang dalaga kung ano ang nangyari. Na sinabi ng bida na bagay lang ito sa kanya. Na sumigaw ang bruha at galit na galit ito na pinagmumura ang bida na tinanong pa niya ang bida, paano mo siya nagawang kalbuhin sa ganitong kalagayan, alam mo ba kung sino ang lolo ko, siya ang presidente ng Taiwan Daily. Sabi ng bida, e eh ano ngayon, sabay tapon sa bulbal ng lalaki sa mukha ng bruha. Nasinabihan siya ng bida na, anong paki-alam ko kung ang pamilya mo ay nasa malaking pahayagan, gagamitin mo ba ang media para sa pansariling interes? Nasinabihan ng bruha ang bida na may pananakot at pagbabanta, na mo titigil lang ako doon, maglalabas at magpapakalat pa ako ng peking balita, gagawin kita ang pinakadumi sa buong mundo. Magsusuka ang mga tao kapag nakilala ka nila, makikita mo, hindi talaga sila interesado sa katutuhanan. Negatibo na ang opinyon ng publiko dahil sa Sword King, kaya't ito ay maganda. Sige lang, subukan mo ang iyong makakaya, at maaari tayong umalis sa Korea, ngunit kayang mo bang harapin ang presyo ng gawain iyong ginawa? Natulala ang babae na sinabi niya na itigil mo na ang pagiging cool. Kung hindi dahil sa Battle.net at yung sejen hindi ka man lang makakasama. Oh, nakuha ko na, hindi ka isang taong magmumuni-muni sa iyong sarili. Pagkatapos ay sisiguraduhin kung iukit ito ng mabuti, anong mangyayari kung hawakan mo kami? At malakas na ilaw ang nakabalot sa silid na yun, tanging sigaw ng babae na lang ang ating masisilayan sa mga nangyari sa loob. Habang sa sasakyan ay patuloy pa rin nag-aalala si Seiya na tinanong ang Bida na kung magiging okay ba talaga ito. Masaya ako na nakaganti tayo kay Hesu pero medyo nag-aalala ako kung tungkol saan tanong ng Bida sa kanya. Na sinabi naman ni Seiya na ang Taiwon Daily ang pinakamalaking kumpanya ng media sa ating bansa. Kaya ay sinabihan lang siya ng Bida na wag na itong mag-alala dahil walang mangyayari. Kaya ay iniisip ng Bida na dahil napakalaki nila. Hindi sila makakagalaw ng basta-basta, at ang katutuhan ng isang kumpanya ng media ay gagawa ng bagay para lamang sa apo ng Pangulo ay walang kabuluhan sa simula pa lamang, kung mayroon man silang kahit kaunting katinoan, hindi sila makakagalaw sa isang player na kumukuha ngayon ng karapatan. Nahabang tinitignan ng dalaga ang kanyang tito ay napatanong ito sa kanyang isipan, na kung bakit kaya ganoon siya kakumpiyansa, dahil hindi niya ito lubos maisip kaya ay mamanghana lang ito. Sa kabila ng lahat ay ang mas inaalala ng bida ay ang nararamdaman ng kanyang pamangkin ngayon. Kaya tinanong niya ito para hindi naman halata na alam niya na F. Rank ang nakuha ng babae. Biglang natahimik si Seiya, na sinabi na ang nakuha niya ay ang late bloomer na isang F. Rank. At gaya nga sa inaasahan ng bida, at malungkot na sinabi ng babae na, sa tingin ko, mahirap para sa akin magtagumpay bilang isang player. Pinakita ng bida ang kanyang status window, na tinanong ng babae kung yan ba ang status window niya. At ito nga sabi ng bida at ito ang unang beses niyang pinakita ito sa iba. At may napansin ang dalaga sa status ng bida at tila nagulat ito. At hindi siya makapaniwala na ang regalo ng kanyang uncle ay isang mapagmatsyag at mapanuring mga mata na isang F rank lamang. Na nagtaka si Seiya na kung bakit ganun kalakas ang kanyang tito. At pinatignan ng bida ang stat sa taas, na malaking pinagtaka ng babae kung ano yung Martial Power Force. Kung ito ba ay, totoo itong mga estadistika ng Battle.net? Na sinabi ng bida, ang mga ito ay natatanging estadistika. Karamihan sa mga tao ay hindi nila alam tungkol dito dahil ang mga kondisyon upang makamit ang mga ito ay nakatago. Tulad ng nakikita mo, ang rango ng regalo ay hindi lahat, seya. Mayroong mga natatanging estadistika ka rin na maaari mong makuha, at bago yun, na may binigay na isang bagay ang bida na sinabi ng bida na ang bagay na ito ay ipapakita sa kanya ang daan na maaaring kukunin niya. At may pinakita sa nakaraan ng bida bago ang lahat ngayon, na isang rank dalawa na babae sa buong mundo, na si Chinese Jean Yuva. Ang regalo niya rin ay late bloomer, sa panahon na yon, hindi ko maisip kahit na nakita ko ito ng aking sariling mga mata, isipin mo, ang regalong may ranggong F na humantong sa pagkasira at kamatayan ni Seiya. May ganitong nakatagong lihim. Balik sa kasalukuyan, habang ginamit na ni Seiya ang gamit na binigay ng tito niya, nang tinignan niya ito sa Lit Bloomer na gift na rank F ay may mga nakitang nakalagay na ang kailangan para sa pag-upgrade ay ang bilang ng pakikilahok sa laro. Ang mga kondisyon ng upgrade ay kailangan mong makilahok sa mga laro sa BattleNet. Ang epekto ng ranggong F ay ang bilang ng araw-araw na pakikilahok sa laro ay nadaragdagan ng isa kada araw at ang pagtaas ng natural na rate ng paglaki ay nadaragdagan ng isandaang porsyento. At hindi makapaniwala si Seiya na pwede pala ma-upgrade ang mga regalo, at ang basic effect. At tinanong ng bida na kung ito ba ay kahanghangang. At kasabay na naging panatag na ang bida na ang item na binigay niya ay hindi niya inaasahan na gumana ito para gumaana ang pakiramdam ng kanyang pamangkin. Ang item na ito ay ang Hermes Monocle at ang item na ito ay isang rank A, ang monocle ng Hermes mula sa Olympus ay isang gamit na maaring gamitin lamang ng isang beses na makakakita sa tunay na kalikasan ng isang regalo. Ito ay ang bagay na nakuha ng bida pagkatapos ayusin ng si rank na item, ang basag na monocle ng mga tagapagdala, ginawa niya ito isang araw bago ang kaarawan ni Seiya. Na sinabi ng bida na ito ay kas index indak na pwede mong mapataas ang rango, pero maganda na rin ang kakayahan mismo, kapag nadagdag na ang isandaang porsyento growth rate, Maari mong mad ang bisa ng pagsasanay kumpara sa ibang tao. Kaya napatanong si Seiya na kung magkaganoon ng epekto na yun ay kamanghamangha. At tama nga sabi ng bida sa kanya, at ito ay kamanghamangha. Sa epekto na ito, mabilis mong makakamit ang mga natatanging estadistika na nabanggit ko dati. At nagulat si Seiya sa narinig nito. Sa kasabay sa pagkamangha ni Seiya ay binigyan ng lakas loob siya ng bida na sinabi sa kanya na may potensyal siyang maging isang nangungunang manlalaro. Sa salitang tanong ni Seiya na kung talaga ba ay may pagkagulat sa mga mata ng bida. At dahil sa bigat ng kanyang dibdib hindi na napigilan ni Seiya ang tumulo ang luha na ito na kanina pa niya pilit na pinipigilan, lumabas ang luha na ito dahil sa salita ng kanyang tito na nagpapabigay ng pag-asa sa dalaga. Na tinanong ng babae na kung ang kanyang regalo bang natanggap ay talaga bang maganda ba ito. At may panatag na sa mukha ng bida na sinabi niya kay Seya na oo, na ang regalong nakuha nito ay sobrang ganda. Nagtataka ako kung gaano niya ito pinangarap, hindi lang siya iniwan ng kanyang ama. Sinabi rin niyang wala siyang anak na babae at ginawang chismis lang si Seya ng mga tao. Matapos mangyari ang marami pang bagay, siguradong nais ni Seya na malampasan ang lahat ng ito. Hindi bilang anak na iniwan ng Sword King, kundi bilang isang manlalarong nagngangalang Yuun Seiya, Siguradong natakot siya na baka walang kwentang regalo ang lumabas. Kaya ay binigyan na ng bida ng panyo ang umiiyak na si Seiya. Na sinabi ng bida na matindi na ang paghihirap mo hanggang ngayon, siguradong mahirap para sa iyo. Kaya ilabas mo na lahat ng iyak mo. At tapos na daw siyang umiyak, wala na nga siyang sapat na oras para tumawa. Kahit papaano Palagi akong may ganitong pakiramdam, pero talagang kahanga-hanga ka, Uncle. Parang alam mo ang buong hinaharap. At tila napansin din pala ito ni Seiya, nang umiti lang ang bida na sinabi na maswerte lang siya. Dahil sa hindi na kinakabahan si Seiya ay nakaramdam na ito ng gutom. Kaya ay tumayo na ang bida na sinabi niya na, "Tayo na, mag-almusal tayo. Gagawa ako ng masasarap na pagkain para sa iyo." Ipinangako ko na sa susunod na pagkakataon ay gagawa ako ng mas masarap para sa iyo. Marami akong hinanda para sa iyong kaarawan. At masaya na si Seiya at may ngiti sa kanyang mukha ang pagsang-ayon niya. At sa wakas ay natapos na ang problema ni Seiya at masaya na siya. Lumipat naman tayo sa bruha na mas malaki pa ang kanyang problema ngayon dahil kinalbo din siya ng bida kahit mga kilay nito ay naubos na. Kahit ano pa ang kanyang sigaw at pagmumura niya sa bida ay hindi na agad mapapatubo ang buhok na nawala nito. Nabiglang may pumasok na isang tauhan niya na may pinaabot na isang bagay, at nagalit ang bruha dahil hindi man lang kasi kumatok ito bago pumasok kaya ay tinabaw na ng bruha ang mukha niya. Humingi naman ng tawad ang tauhan niya, at binigay na niya ang CCTV video na inutos niya sa kanya. Naagad naman pinaalis ng bruha ito, habang tinitignan niya ito ay sinasabi niya. Hindi ko kayang hayaan na ganito na lang, kailangan kong hanapin ang isang bagay na maaaring makasakit sa kanila. At nakita na niya, at may ngiti na kakaiba, na sinabi na, ang cute mo talaga, maliit na seya, hindi mo talaga kayang itago ang iyong facial expressions, ang iyong ekspresyon na parang baka umiyak ka sa anumang sandali ay perpekto para sa isang artikulo, mukhang nakakuha siya ng F-rank, paano ko nagawa na bigyan ka ng ganitong perpektong ekspresyon para masaktan ka? Ikaw ang nasisiraan ng bait, gaga, si Hasu, na hindi pa rin nagbabalik sa kanyang katinoan, ay malapit ng magkaroon ng leksyon. Tapusin na natin ang usapan dito, at magpunta sa Sparkly, na hindi natin pinagtuunan ng pansin ng matagal at tingnan kung ano ang kanyang ginagawa. At makikita natin ngayon na si Sparkly o mas kilala natin na si Golden Boy sa recap ni Mang Kanor. Makikita natin ang obsessed na tagahanga ng bida natin, na nag-iisip siya at nasasaktan ang kanyang puso dahil hanggang ngayon ay hindi siya napansin na gustong gusto na tao, na araw-araw ay inilalaan niya sa walang kabuluhang pakiramda pagkatapos hindi siya napili ng taong pinangarap niya. At inaalala pa niya ang mga nakaraang kalaban nga nagtaksil na kasama ng bida, ang isang mage na tinawag niyang pangit, at ang guild na agila ay tinawag pa niyang maruruming guild. At huwag lang daw mag-alala ang bida dahil bilang si Golden Boy ay siya na ang bahala sa mga taong gumagambala sa kanya. At siya ang magiging knight and shining armor ng bida, kaya ay kumapit lang ang bida sa kanyang bisig dahil walang sino man ang makakagalaw sa kanya basta andyan lang si Golden Boy. At sa kabila ng kanyang pagpapantasya ay may na-realized si Golden Boy na nagtakdang maging manager ni Jihan. Subalit sa kabila ng yun, ay sumisikip ang kanyang dibdib, Si Song Jihan ay hindi man lang nagawang tignan ang kanyang mensahe. At nakikipaglaban na ang bida gamit ang kanyang item na bagong nakuha. At kahit gaano pa kadami ito ay kaya lang niya mag-isa ang lahat. Habang ang kanyang kasama sa kupunan ay parang nanunood lang ng recap ni Mang Kanor na may dalapang popcorn na nakaupo at kumakain habang si Jihan na ang gumagawa ng lahat. At natapos ang lahat at ang tinanghal na naman na naging una, ay walang iba ang ating bida. At nakaabot na ang bida sa level 25 at maaari na siyang mag-participate sa Silver Promotion Battles at nakakuha siya ng titulo na Ruler of Bronze at dahil sa pinakamataas na win rate sa Bronze, si Jihan ay napili bilang global top ng Bronze League. At sa ika-25 ng Agosto, magaganap ang Top 100 Promotion Battle. Ang Global Top 100 ibig sabihin nito na ang iyong mga resulta sa BattleNet ay nasa top 100 sa buong mundo. At kung ang mga napili para sa top 100 ay magpartisipate sa promotion battle, tiyak na silang aangat, bukod dito, may isa pang espesyal na aspeto ang kanilang promotion battle, at ito ay ang labanang ito ay hindi titigil hanggang may isang natitirang manlalaro na lamang, isang labanang pagpapakita kung sino ang dapat na mauna. Asahan mong makikilahok ka rin sa Global Top 100 sa ganitong pagkakataon, matagal na rin, Baron Williams, akala ko mas mabilis kung makikita siya kaysa dati, pero hindi ko inaasahan na ganito kaaga, at ganito kahirap, nakakagulat, di ba ako matalo tanong ng bida sa sarili nito? Pero hindi ko pa naman natatalo si Baron dati, malakas pala itong si Baron sa nakaraan, dahil sinabi ng bida ay hindi man lang niya ito natalo kahit isang beses. Nagsisimula ang recap sa pagpapaliwanag na ang deses ibong salik kung paano nakapasok si Song Ji Jihan sa top 100, yun ay ang natatanging estadistika, lakas. Ang lakas ng lakas, ang kapangyarihan sa Marshall ay isang napakagandang natatanging estadistika rin, ngunit bago mabuksan ang mga walang pangalan ng mga banal na sining, ito ay wala ng iba kundi lakas, tibay, at bilis na pinagsama-sama, hindi ito kayang hamunin ng lakas na nagtatawid sa realidad, tulad ng absolutong teritoryo, pagpapalakas ng mana, at telekinesis, kahit na may iba't ibang mga weight class, ang kapangyarihan ng lakas na ginamit ng Baron ay nasa ibang antas. Ang puwersa ay isang estadistika na proporsyonal sa mana at banal na kapangyarihan, ipinanganak si Baron na may dakilang mana, kaya ang kanyang puwersa ay doble sa puwersa ni Song Ji Han, maaaring may tumpak na kontrol si Song Ji Han, ngunit walang halaga yun sa harap ng absolutong kapangyarihan, na abot ni Baron ang unang rango sa pamamagitan lamang ng kanyang kapangyarihan. Kaya ngayon ang bida ay puspusan ng paghahanda sa kanyang katawan para sa laban nila ni Baron. At sinasabi ng bida sa kanyang isipan na itong si Baron ay hindi niya napapanatili ang kanyang unang pwesto dahil sa purong swerte. Sikat na siya dahil sa kanyang diamond rank mana mula pa noong siya ay isang bronze, ang harapin siya ng direkta ay isang akto ng pagpapakamatay. Ang kailangan ng bida ay ma-unlock ang nameless divine arts bago sila maglaban ni Baron. Habang nagpapahinga na ang bida ay tinitignan niya ang larawan ni Baron. At hindi siya makapaniwala kahit ilang beses niya itong tingnan, at hindi niya lubos na maisip kung siya ba talaga ang parehong tao, sa narinig niya na, sinubukan niyang magmukhang mas mature nang maging guildmaster siya, ano ang ginawa niya para magbago ng ganito kalaki. Natigil lang bida sa kanyang mga iniisip dahil biglang tumawag si lihiyan sa kanya. na Nainisip ng bida na kung tumawag ba ito para magpasalamat sa kanya. Subalit ay nagkamali pala ang bida, dahil ang tinawag ng babae kundi tinanong ulit nito kung ano ang kanyang pipiliing mananalo. At dahil doon ay napatingin ng bida sa kanyang phone at wala namang sinabi. At lumipat ang panel sa Divergent Guild, kung saan gulat na gulat ito ng pagdating ni Geong. Na sinabi ni Geong para e-escort siya sa kanyang susunod na meeting location. At ito naman ay kanyang naiintindihan, may oras pa naman daw sila, kaya ay humingi pa ito ng 5 minutes kay Geong. Kaya ay napatanong itong si Geong kung may nangyari ba. Na sinabi naman niya na tinatanong niya si Song Jihan kanina para sa maraming pagpipilian. Na tinanong ni Geong ito na kung bakit siya nang hihinayang. Napaliwanag naman niya dahil sa ay sobra siyang nasakta nang natalo ang kanyang pera. Na sana maging mabait na muna ito ngayon sa kanya. Tinanong na lang ni Geong kung ano naman ang sinabi ni Jihan sa kanya. Na tinanong naman niya kung narinig ba niya ang balita na sa narinig na si Song ji Jihan ay dadalo sa Global Top 100 ngayong pagkakataon, narinig rin niya na si Baron ng Estados Unidos ay dadalo rin, sinabihan siya ng bida sa kanya siya pupusta na magwawagi sa unang pwesto. Na sinabi naman ni Geong na sobra ang kumpiyansa ng bida. At may kabuluhan din naman daw ang sinasabi ng bida sagot nito kay Geong. Pero nagdadalawang isip si Geong kung mananalo ang bida kay Baron, na paano mananalo ang bida laban sa isang tao na lumilipad at nagpapalipad ng bagay mula sa itaas na pag-atake. Na sinabi naman niya na di ba sa tingin mo masyadong tama na si Baron ang pinaka-safe na choice. Napaliwanag na medyo bigla ito dahil ang nakaraang resulta na sinabi sa kanya ng bida sa pagtaya niya para sa laban sa Japan at Korea ay napakatumpak. At dahil sa hindi pa rin siya naniniwala na mananalo ang ating bida laban kay Baron kaya mas pipiliin niya na si Baron ang kanyang pupustahan. Para sa ilang dahilan ayaw ni Geong na sumang ayon. Kinumusta ni Liheon si Geong ukol sa mga marka sa laban sa Battle.net at sa palagay naman niya na ginagawa naman ang makakaya ni Geong kamakailan. At tila natahimik si Geong sa pahayag ni Lee Heon, na ito ay sasabihin niya sa kanya na siya talaga. At hindi tinapos ang pagsasalita ni Geong dahil biglang lumipat ang panel kung saan pinakita ang status window ni Song ji Jihan Level 25, Affiliation Bronze League Gangnam. At may martial power 20 at force 20 at isang class support. At isang class mage ang gift ay mapanuring mapagmatsyag na mata na F rank, na makita ang mga detalye ng mga ibang players. Nickname siya na nang ibabaw sa mga chat oriel sa bronze. Nakapikit ang bida at ngayon ang lahat ng mga kondisyon ay natutupad. Nag-increase ng isa ang martial power, kaya ang martial power ay naabot ang tatlumpu. Kaya ang kanyang mga matang mapagmatsyag ay nag-react. Nang pag-react ng mga mata ng bida ay bigla siya napadala sa isang lugar ng kalawakan na may malaking imahe nagpakita. At nagpapahayag ang System Constellation Wandering Martial God. Ay nakita ka sa pamamagitan ng kanyang mga bakas at hindi maunawaan ng bida ang kanyang pakiramdam dahil sinabi niya na mayroon lamang dilim, at hindi ko makita ang anuman, ngunit tiyak kong nararamdaman ito. At ito ang parehong pakiramdam tulad ng huli. Nagsasabi ang system na tinitignan siya ng wonder martial god, na sinabi ng bida na sa wakas ay nagkita muli sila. At ngayon nagpahayag ang system na ang wonder martial god ay kinikilala ka bilang kanyang tagapagmana. Nasa isip ng bida ay natanggap ko rin ang maraming tulong mula sa kanya noong aking nakaraang buhay. Nagpapahayag ang system na Receiving Skill Nameless Divine Arts. Karaniwan, ang pagiging sponsor ng mga konstelasyon ay may malalim na epekto, ngunit hindi humiling ang Wonder and Martial God ng anuman para sa akin. At nagpapahayag ang system na natutunan na ang martial arts technique at ang mga three talents na martial devotion ay natutunan na, at ang flashing sky thunder ay natutunan. At kung maabot lang ng bida ang antas tatlumpu ng martial power ng bida. At biglang may isang kakaiba na nagpapahayag ang system sa pagkadismaya ng wandering martial god. At kalaunan ay parang mga lumabas na mga puwersa sa katawan ng bida na hindi maunawaan ang bida nang biglang nawalan siya ng connection. At may red alert na nagpapahayag na siya ay hindi natutuwa na ang iyong tatlong dantian ay nabuksan na. Na sinabi pa ng system labis na maingat ang wandering martial god sa iyo. At nagtaka ang bida dito, at hindi niya lubos maisip na ang kagaya ng divine being ay nag-iingat dahil sa bukas na ang tatlong dantians. At biglang nagpapahayag ng system na pagkansila ng martial arts technique succession. At labis na pagtataka ng bida, at hindi pa tapos ang Constellation Wonder yung Martial God ay kinukuha ang kanyang mga bakas. At biglang may mga kidlat sa mata ng bida na tila pumasok sa isang mata nito. Nang pagdilat ng mata ng bida, at labis ang kanyang pagtataka na nakabalik na siya. Agad na tinignan ng bida ang kanyang status, ito ay isang sakuna na nawala ang kanyang regalo at nawala ang kanyang pinakamahalagang aspeto. Dahil sa kanyang status ay hindi na ito nag e -exist. Kinaumagahan, bumungad ang masayang mukha ni Seiya bilang isang estudyanteng nag-dropout. Masaya siyang binati ng kanyang tito sa kanyang pagbabalik galing sa skwelahan. Natinanong ng bida si Seiya kung nararamdaman na ba nito na ang pasanin ay naalis na sa kanyang mga balikat. At ito ay lubusang ang pakiramdam ni Seiya ay naging magaan pagtapos ng lahat. Pagkatapos magising, nagdesisyon si Seiya na huminto sa akademya dahil ang pangunahing dahilan kung bakit pumapasok ang mga estudyante sa akademya ay para sa regalo, karamihan ay humihinto pagkatapos nilang magising. Nagdesisyon si Seiya na maaari naman siyang kumuha ng pagsasanay mula sa akin, kaya't mas lalong walang dahilan upang ipagpatuloy ang pag-aaral sa akademya. Wala nang magiging problema si Seiya mula ngayon. Ang pinakamalaking problema ngayon ay ako. At inisip ngayon ng bida na bukas na ang top 100, ano ang gagawin nito? Hindi lang nawala ang Wanderer's Eye, niya kundi nabigulin siyang lubos na maipamana ang Nameless Divine Arts. Ang Nameless Divine Arts isang S-rank na skill, isang kasanayang ipinasa sa pamamagitan ng mga pira-piraso, isang kasanayang may fragment lamang ng Nameless Divine Arts, kasalukuyang nagtataglay ng Free Talents Martial Devotion at Flashing Sky Thunder Steps, sa pag-aayos ng tatlong divine secrets upang magkasya sa gumagamit, o sa paghanap ng tunay na pangalan ng Nameless, maaari ng ganap na magising ng gumagamit ang Nameless Divine Arts. Ang inaasahan niyang SSS rank na makuha ay naging S rank ito at ito ang kanyang kinaiinis ngayon dahil mayroon lang itong dalawang kasanayan, at nasa kanya na ang mga iyon. At napansin ni Seiya na tila hindi maganda ang mood ng kanyang tito kaya tinanong niya ito kung dahil ba ito sa top 100 promotion round. At wala naman maisip na dahilan ng bida kaya ay sumagot na lang ito ng oo. Kasabay na iniisip na kahit na higit pa sa baluktot kong kinabukasan ang bumabagabag sa akin. Nang may sinabi si Seiya sa kanya na susugal ako na panalo ka pa rin, kasi palagi kang nakakahanap ng solusyon sa mga bagay, kaya hindi ako nag-aalala, sigurado akong uuwi ka na naman na nagsasabing una ka ulit, Baka dapat sumubok na rin ako sa pagsusugal, ilalagay ko lahat ng aking tiwala sa iyo na makakuha ng unang pwesto. At hindi naman ito pinayagan ng bida na sinabihan niya si Seiya na magkakaroon lang siya ng problema pag gagawin niya yan. Na sinabihan naman siya ng kanyang pamangkin na sa stream nga niya ay nagsusugal siya, pag siya ay okay lang pagdating sa kanya ay hindi. At hindi talaga ito pinayagan ng bida sa pagsusugal dahil sa siya ay bata pa. At sa huli ay hindi na lang nakipagtalo si Seiya na sinabi na lang nito na kahit na ano pa yan ay hindi rin naman niya ito gusto. Ngumiti na lang ang bida nang biglang may naramdaman siya sa kanyang mata. At labis ang kanyang pagtataka kung ano ang nangyari ngayon lang. At kinagabihan habang nakaupo siya sa palaruan ng mga bata. Ay nagmi-meditate -me ito, na pinapakiramdaman niya kung ano ang nangyari sa isa niyang mata na inisip na, may kakaibang pakiramdam, parang may mali sa kaliwang mata ko. Hindi ko pa ni experience ang ganitong klaseng sensasyon dati, kailangan kong alisin ito somehow, mag-aapura akong lapitan ito gamit ang puwersa para makuha ang tamang lokasyon, at agad itong alisin. Nang bigla may isang fuse na parang sumabog sa kabilang mata ng bida. At nag-uusok pa ito at labis siyang nasaktan sa nangyari na hindi pa niya maano kung okay pa ba ang mata nito. At biglang nagpahayag ang system na natanggal na nito ang bakas ng wandering martial god. Ang player na si Song Jihan ay ngayon lubos ng malaya mula sa dominasyon ng kanyang konstelasyon. At ito ay hindi maunawaan ng bida ang pagiging malaya nito, at ito ay hindi niya lubos maisip kung ano ang ibig sabihin. At lubos na nagulat ang bida na nagpahayag ang system na maaari itong makatanggap ng sponsorship mula sa ibang konstelasyon. At may katanungan sa kanyang isipan ngayon, tapos hindi niya magawa dati. At hindi nagsisinungaling ang system at status windows, ibig sabihin, ang Martial God ang talagang humarang sa akin all this time. At napangiti na lang ang bida sa huli, at sa pag-aakala niya na parang katulad ito sa isang puno na nagbibigay, ngunit mas napagtanto ng bida na ito ay isang parasite. At may lumabas na namang system na ang wandering Martial God ay lalong nag-iingat sa iyo. At sa isip ng bida ay wala naman itong pakialam. At nagpahayag na naman ng system na ito ay biglang naglaho. At ito ay nagpagulo sa isipan ng bida, kung ano ang meron sa kanya na kanina ay iingatan niya ang isang bronze, at tapos ngayon ay biglang tatakbo palayo. Siya daw ang Diyos ng martial arts, anong meron sa kanya? Ito ang pangalawang pagkakataon ko sa buhay, ngunit ito pa rin ay puno ng mga tanong na hindi ko masasagot, sa anumang paraan, hindi ko magagamit ang kanyang kapangyarihan. Sige, ano paman, gagamitin ko ang pagkakataong ito upang hanapin ang ibang konstelasyon. Dagdag pa, ito ay isang bagong pagkakataon, at tamang tama ang panahon. At may isang epic quest na tanggapang bida at ito ay hanapin ng Shadow Queen na nakaupo sa isang lugar sa madla ng Colosseum map at galitin siya. Reward ay 50,00 Achievement Points, Konstelasyon Shadow Queen's Interest. At sa isip ng bida na kung ibig sabihin ito na kung mag-e-sponsor ang Shadow Queen sa kanya, pero papaano naman para bukas? Kailangan kong mabayaran kahit papaano ang kakulangan ng Martial God. At sa huli ay may naisipan naman siyang paraan kung paano niya ito susolusyonan. At kinabukasan ay magsisimula na ang pinakaasam ng lahat ang Bronze Top 100 Promotion Round. Ang laro ay magpapatuloy hanggang nag-iisang player lang ang nakatayo. Kaya prove nila na sila ang pinaka the best sa lahat. Ngayon ang bida ay nakatayo na hawak ang kanyang sandata. At tahimik lang na iniisip na wala siyang anumang hangarin na makipaglaban sa bawat isa sa mga ekstra. Sabay na sumugod ang lahat naman lalaro kay Jihan habang nakahanda naman ang bida sa kanilang lahat. Agad na dalawa ang mawala na kinagulat ng isa, at nakalunsad pa ito ng pagataki dahilan na dumipense sa kanyang sarili. Isang mage nagcast ng flame na nabantayan naman ito ng bida habang nakadepensa sa isang kalaban. Gumamit ng kakayahan ng bida na may lumabas na pulang aura, na ang tinamaan sa apoy ay ang isang manlalaro. Mabilis na tinungo ng bida ang nagpapalipad ng apoy habang iniwan ng bida ang kanyang sandata. Nang umiti pa ito dahil sa inabandunan ng bida ang kanyang sandata. Hindi na niya natapos ang pagsabi ng tanga dahil kamauna ang samalpak sa mukha niya. Na makikita na malakas itong tumama sa kanya, na inisip ng bida na maliban kay Baron ay pareho lang ang mga nakalaban niya dito kaya ay mas minabuti na lang ng bida na hindi magaksaya ng lakas. Natigil siya sa kanyang mga iniisip ng may isang katana sa kanyang harapan na hindi niya namalayan at mabilis siyang natamaan at hindi naman natomba ang bida subalit kinilala niya ang pag-atake na yun at laking gulat niya na makita niya si Lim Heong dito at hindi siya makapaniwala na kung bakit naririto ang babae na ito. Sa kabila ng pagkagulat ng bida ay bumalik sa alaala ng bida kung saan na ang Battle.net Space League ay unang pagsisimula na ang mga manlalaro na mamatay na din sa totoong buhay na pag namamatay sa laro. Sa pagsisimula ng laro ay nagsimula ang panghuling liga sa hilagang silangan ng Asia. Ang Battle.net Northeast Asia Final, ang kinatawan na manlalaro ng Japan sa final ay, syempre, ang hari ng espada, ito ay si Ryuhei. Sa oras na yon, walang sino man sa South Korea na maaaring maglagay ng patas na laban kay Ryuhun. Masyadong takot sa kamatayan ng South Korea rankers ay umiiwas sa pakikipaglaban sa kanya. Ang taong humakbang laban sa hari ng espada bilang kinatawan ng Korea ay ang kahalili ng hari ng espada. Walang iba ang si Plum Blossom Sword Lim Heong. Kaya ay napatanong ang bida sa kanyang sarili na, bakit siya nandito hindi naman siya nakapasok sa top 100 nagbago ba ang hinaharap? Habang gulong-gulo ang bida sa kanyang isipan, ay patuloy pa rin ang kanilang labanan sa isa't isa. Gumamit na ang bida ng flash Sky Thunder Steps. Nasangga naman ito ng babae subalit ay napaatras ito. Nasinundan ito ng bida ng kanyang sibat, na naiwasan naman ito ng babae. Napatanong ang bida sa kanyang isipan na palagi na bang ganito siyang matatag? Hindi, lumago na siya, nasa ibang dimensyon na siya mula noong huling beses kung makita siya, bawas na ang kanyang mga hindi kailangang galaw, lahat ng kanyang mga atake ay mabigat, at ang kanyang mga hakbang ay mas magaan, anong nangyari sa panahong hindi ko siya nakita? At ito ang mga katanungan ng bida at labis na nagpapagulo sa kanya habang nakikipaglaban siya sa babae. Bumalik ang usapan nila Geon noong tinanong siya ni Lee Heon tungkol sa kanyang grade sa Battle.net. Nang pag-uusap na yun ay hindi agad siya nakapagsalita at biglang naputol ito, ngayon sinabi niya kay Lee Heon na siya ang nakapasok din sa bronze top 100. Nakinagulat ni Lee Heon na hindi inaakala ni Lee Heon na nakaabot na pala si Geong ng level 25. Napaliwanag ni Geong na nakuha ko ang unang pwesto sa lahat ng oras maliban sa nakilala ko si Song Jihan. At tuwang-tuwa naman si Lee Heon sa narinig nito at hindi siya makapaniwala sa dinala nitong good news ngayon. Sa kabila ng saya ng mukha niya ay napalitan naman ito ng pagtataka, dahil si Geong ay may hiniling na pabor sa kanya. At yun ay ang bagong kagamitan, na paliwanag ni Geong na hindi naman niya sinisisi ang kagamitan ngayon. Ngunit na pagtanto niya na pagkatapos ng lahat ng paggamit na ito ay napakabigat para sa kanya. Sinubukan kong masanay ngunit hindi ito kakayanin ng aking mga kamay. Ito ay isang mahalagang espada na yung ibinigay sa akin bilang isang regalo, kaya sorry sa pagsasabi na. Nagalit si Li na sinabihan si Lim Geong, wala ka ba sa isip bakit mo nasabi yan ngayon? Sa lahat ng oras na ito, pinipigilan ka ng espadang yon. Galit si Heian hindi dahil sa nagalit siya sa sinabi ni Geong kundi nagalit ito dahil sa lahat ng laban na nahihirapan pala ito sa binigay niyang sandata ay ngayon lang niya sinabi na nahihirapan pala ito. Sinabi na lang ni Geong na ngunit magagandang marka pa rin naman ang nakuha ko, kaya't iniisip ko na baka magmukhang dahilan lamang ito. At naiinis itong si Lee Heon dahil kung hindi sa binigay niyang sandata ay ang ibig sabihin lang nito, mas marami pang magagawa siya. Kaya ay sinabi ni Lee Heon sa kanya na maghahanap siya ng mas magandang at mas magaan na sandata para kay Geong kahit na kailangan niyang gamitin ang kanyang sariling pera, kaya itapon mo na ang espada na yan ngayon din. At galit na galit talaga siya habang si Geong hindi makapaniwala na okay lang kay Li na itapon ang espada. Kaya agad na may tinawagan si Li Heian para maasikaso agad ang sandata ni Geong na hiling niya sa kanya, na sinabihan niya si Geong na. Upang ipakita sa lahat ang lahat ng iyong kakayahan sa promotion round na ito. Alam niya na hinahambingan ko ang sarili ko kay Song Jihan, totoong nagbibigay siya ng tunay na suporta, Sinasabi niyang maaari akong umangat sa ranggo. Tara samahan mo ako, patungo sa pagiging malaki sa top 100, salamat sa iyo, young lady, gayon paman, hindi ko sigurado kung magagawa ko pang tuparin ang pangako na ito, ang ako ngayon, hindi kayang manalo laban kay Song Ji Han. Nasinabi sa isipan ng bida na, oo, alam mo na hindi ka mananalo. Kaya bakit ka nagpupumilit ng ganoon, matagal pa sana ang iyong tagumpay kung nakipaglaban ka sa mga mas mahina sa iyo. Ganon din ang nangyari sa Northeast Asia Final at ngayon. At nagsalita itong si Geom na sinabi niya sa bida na alam ko nang mas mahusay kaysa sa iba na hindi ko kayang talunin ng iyong paraan ngayon. Hindi, marahil, hindi ko kailanman kayang talunin ka. Ngunit kapag sumuko ako, tapos na, kung hindi ko kayang lampasan ka, gagawin ko ang lahat upang sumabay sa iyo. At binuhos na lahat ng babae ang kanyang makakaya kahit alam na niya na matatalo siya. Hindi naman siya magsisi sa huli dahil alam naman niya na binigay niya ang lahat na makakaya. Sa kabila ng pinakita ni Geom na kapangyarihan ngayon, ay naging kalmado lang ang bida na sinabi sa kanyang isipan na Oh, 'yan ang uri ng tao na lagi kang naging. Isang manlalaro na patuloy na lumalaban upang mapabuti kahit alam mong hindi mo maaaring talunin ang iyong kalaban. Sa aking nakaraang buhay, ang espada na may kanyang dalawang talim, ngunit sa buhay na ito, ikaw ang nasa top 100, ngayon, ako ay kung gaano karami ang mababago ng aking regression sa hinaharap, palagi ko itong iniisip, ngunit ikaw, kailangan kita sa aking panig, Lim Geong. Sa pagsugod ni Geong ay ginamit na niya ang secret technique na Plum Blossom Hurricane. Mabilis na bumulusok ito paabante sa bida, habang nakahanda ang bida sa kanyang sibat, na sinabi na hindi ito synergistic sa isang sibat. Ngunit mayroong isang kasanayan na perpekto para sa mga ganitong uri ng sitwasyon. At kasabay na ginamit na din ng bida ang kanyang Tree Calamity Martial Devotions Earth. Sa matinding labanan nila Jihan at Geyong ay lumipat ang laban dito sa mga grupo na apat na kalalakihan. Natila malaki ang galit kay Baron Williams. Nagpapaalala ang system ang laro na ito ay magpapatuloy hanggang sa isa na lang ang matitira. Si Baron Williams ay tila hindi niya siniseryoso ang laban at ito ay naaantok pa. Kaya ang grupo ng mga kalalakihan at nainsulto ito sa ginawa ng kano. Subalit ang lalaking kanuo ay naghahanda ng kanyang kapangyarihan. Na parang baliw na tumatawa na sinasabihan sila na susunugin niya ito lahat. Si Beren's Williams ay grabe ang pagkahumaling niya sa pakikipaglaban. Isang dakot sa mukha ng kalbo ay ubos ang buhok nito este ang backup pala sa likod. Habang ang ulo ng kalbo ay nag-aapoy, parang baliw itong kanu na ito sa pakikipaglaban at wala itong pakialam sa mga madadaanan ay siguradong sunog lahat. Wala siyang kahit katitin na kababang loob. Puro kay abangan lang ang mayroon siya. Gayunpaman, nagsimula na siyang maging aware kay Song Jihan. Dahil sa nakita niyang sagupaan ni Geong at ng bida ay napatingin itong si Baron sa bida. Tama sa sagupaan na gaganap kanina ay si Jihan ang nagwagi, naputol sa kalahati ang katawan ng babae at pati ng abot sa saklawan ng kapangyarihan ng bida ay naging dalawa ang mga katawan. Tinawag ni Baron ang bida, na tinanong nito ang bida na kung ito ba si undefeated Song Chihan, imbes na Jihan naging Chihan. Nasinabihan naman siya ng tama ng bida na ito ay Jihan, at hindi Chihan, ang Chihan ay may hindi magandang kahulugan. Kaya ay tumawa na lang ito na sinabi na, sorry, hindi ko gaanong alam ang mga wika ng mga bansang third world. Na sana ito ay maiintindihan mo Chihan, kasabay nagpalabas ng blue flame itong si Baron. Subalit ay nagulat ito ngunit nalaman naman niya ang ginawa ng bida kaya ay sinabi niya na hindi na rin masama ang ginawa ng bida. Ginamit ng bida ang flash ang sky thunder step nito para mas lalo madagdagan ito ang bilis niya. Subalit nasa taas na pala ang kano at naghahanda na ng kanyang pag-atake na sinabi naman niya sa bida na alam naman niya kung gaano kalakas ang bida. Madali lang naman na iwasan ito ng bida at nag-counter ng suntok na naiwasan naman ni Baron. Na may ngiti sa mukha na tinawag na isang ipis ang bida. Kasabay bitaw ng fire blast attack, na sinabi pa ng kanon na ipapakita nito sa bida ang katapusan na, angkop para sa mga maliit at mababang uri ng insekto tulad mo. Maraming magic circle ang pinalabas nito sa arena at sinakop na niya ito ng kanyang kapangyarihan. Nabaliw na niya itong pinakawalan, lahat ng nasa ibaba ng arena naman lalaro ay nasunog silang lahat. At sinakop ng buong apoy ang arena at wala kang makikita dahil sa malakas na binitawan na kapangyarihan ng kano. At masaya pa itong pinagmasdan na tinatawag lang niyang mga insekto ang mga kalaban nito. Natigil ito sa kanyang pagtawa nang may narinig siyang nagpapasalamat at hindi niya monawan kung bakit ganon. Biglang hinatawang dalang sibat ng bida ang mga taong nasunog sa kanyang apoy ay tuluyang nahiwa lahat ng bida sa dalawa. Nagpapasalamat ang bida dahil nakakuha siya ng easy kill. Umabot hanggang sa pentekilang ang napatay ng bida dahil siya na ang naglast hit nito. Ngayon ang nangunguna sa top 100 rank ang kundi ang ating bida. Napatanong si Baron sa kanyang isipan kung paano nakasurvive ang bida ng ganoon. Na ang kanyang apoy na ginamit ay pinagsama na ng kanyang force na para masunog hanggang sa mamatay. Napansin ni Baron na kanyang apoy ay hindi man lang lumapat sa ating bida At nang nakita na niya ng malinaw ay napagtanto na niya ito Nagumamit din ang bida ng Force, hindi niya ito matanggap Dahil sa pagkakaalam ni Baron na siya lang ang may kakayahan dahil siya lang ang may dalawang status window Kung anong klaseng panlinlang ba daw ang ginamit ng bida Na sinabi naman ng bida na hindi ako naglalaro ng kahit anong panlilinlang ang pagkakaroon ng dalawang status window ay hindi eksklusibo sa iyo. Pagkatapos kong makamit ito para sa sarili ko, natanto ko kung gaano kakulang ang iyong kasanayan talaga. Dahil doon ay sumabog na naman ito sa galit si Baron, na sinabi niya sa bida na nagpapanggap ka lang na kutsain mo ako, susunugin kita hanggang wala ng abo. At ito ay hindi naman papayagan ng bida, at biglang may nilabas siya sa kanyang palad na sinabi pa ng bida na hindi ko pa nagagamit lahat ng kapangyarihan ko. Bumalik ang gabi kung saan napilit na binabalik ng bida ang nawala niyang status. Nainisip niya na hindi ko pa nagagamit lahat ng kapangyarihan ko. Na yung nagkaproblema naman siya sa magaganap pagkabukas, na kailangan niyang kahit papano ay makabawi sa kawalan ng martial god. Hanggang sa nakita niya itong crystal fragment isang limited na isang beses lang magagamit at nakakapagbigay sa player ng divine blessing, at pwede niya itong magamit sa bronze or sa silver zone. Kaya ay dinurog na ito ng bida sa kamay niya, na nagpapahayag ang system na gumamit ito ng crystal fragment, kaya ay si player Song Jihan ng stats ay tumaas ng 50% na sinabi ng bida na hinihintay ko ang sandaling ito, Baron Williams, kaya ay ibigay na natin ang lahat at ako ang tatapos sa iyo. Nang nagsisimula pa lang si Baron isa siyang tao na duwag. Hindi siya kasing maskulado o katangkad ng iba, at siya ay mahiyain. Isa siyang manlalaro na takot sa mga laban, pinag-uusapan ng iba si Baron, sinasabing sayang ang kanyang talento. May dalawang status window at dalawang class, kung ginamit niya ito sa kanyang kalamangan, maaari niyang duminahin ang Battle.net. net. Ngunit pinili ni Baron ang maging supporter at mage, sa madaling salita, siya ay nasa likuran ng grupo. Gayunpaman, nagbago si Baron nang makamit niya ang lakas, nagsimula siyang maghari sa larangan sa tulong ng mana na taglay niya, at maraming mga sumisikat na bituin ang bumagsak sa kanya. Sinabi ng mga manlalarong nakalaban sa kanya, may dalawang sakuna si Baron sa kanyang mga palad. Ang una, Fire Wave, na nagpapahintulot sa kanya na lamunin ang mga kalaban ng sabay-sabay gamit ang isang tsunami ng apoy, wala pang nakaliligtas matapos tamaan ang kasanayang ito. At ito ang katutuhanan sa kanyang isipan, at ngayon hindi niyang kayang paniwalaan ang nangyari ngayon, ang kanyang daan patungo sa Immortal Sage. Isang beses lang, isang beses lang hiniwan ang bida natin. At ito ay hindi niya kayang paniwalaan na natalo siya ng bida. Nasinabihan siya ng bida na malakas na siyang sa panglabas tignan, pero mahina naman ang kanyang kalooban. Masyado kang abala sa pagtatago ng kakulangan mo sa kasanayan kaysa bumawi para dito. At walang kahit anong precision, yan ka, Baron Williams. Sa huling pag-atake ng bida ay halos mabaon sa lupa si Baron sa lakas nito. At makikita natin na hindi na ito tumayo pa, na sinabi niya sa bida na nagsasalita ka na parang alam mo ang lahat tungkol sa akin. Ngumiti ang bida na sinabi na, kamukha mo kasi ang isang tao na kilala ko. Kahit gaano mo pa ipangalanda ka ng iyong lakas at magpakakumpiyansa, hindi mo may tatago ang nararamdamang kawalan at ang mabigat na budi na yumapos na sa iyong puso. Ang pagpapalakas ng mga kalamnan, pagbabago ng iyong anyo, at paggamit ng lahat ng mga magarang kasanayan ay lahat para sa pakikisama. Walang saysay ang anumang yun hanggang hindi ka magbabago sa iyong pinakalalim na pagkatao. Subalit ang lahat ng sinabi ng bida sa kanya, para kay Baron ay ito ay hindi kayang tanggapin ng lahat ng sinabi ni Jihan sa kanya ang tingin lang niya ay pagyayabang lang ito sa kanya. Nangumiti naman ang bida na sinabi na pwede rin niya itong sabihin sa kanya. Nasa isip ng bida na sana ay mabigyan ka ng leksyon. Kaya ay tigilan na ang kanilang pagdadaldalan at tapusin na nila ang laban. Sumugod ng buong lakas ang bida lahat ng kanyang kakayahan habang nakatayo lang si Baron. Nang may isang kidlat na pag-ataki ang tumama sa bida na makikita natin sa mukha niya ang gulat dahil sa bigla. At tumilapo ng malayo ito at nasunog ang damit nito banda sa may dibdib. Na sinabi ni Baron na ang kakayahan na ito ay tinatawag ito ng mga tao na second blaster. Ang Baron Second Disaster Lightning ay kabaligtara ng fire wave na malawak na mana attack, ang lightning ay isang mataas na antas na kasanayan na pinipilit ang mana na tumago sa kalaban, ito ay isang kasanayan na perpekto para kay Baron dahil ito ay naglalagay ng higit na emphasis sa dami ng kapangyarihan na meron ka kaysa sa wastong kontrol. At si Baron ay namangha sa tatag ng bida na hindi niya lubos maisip tinanggap ng bida ang lakas ng pag-ataki na yun at patuloy paring nabubuhay. At napagtanto ni Baron sa kanyang isipan na kung na-block ba niya ito sa huling sandali gamit ang kanyang sibat upang iwasan ang anumang mabibigat na pinsala. Na sinabi ni Baron sa bida na mayroon ka nga napakabilis na reaksyon sa oras ng pagtama, kahit hindi mo ito naiwas ng lubusan, baka ito ay nasangga mo, ito ang una, at sa susunod ay hindi na. Kaya ay naghahanda na si Baron ng matindi niyang kapangyarihan na pinagsama na niya ang mga ito at ginawa niyang Regan para matalo si Jihan sa isang tira lang nito. Na habang si Jihan ay pinagmamasdan lang itong si Baron. Habang sa nakakita ng mga pangyayari ay inisip na nilang sa pagkakataon na ito ay matatalo na ang bida. Pero si Jihan nalaman na niya na siya ang mananalo. Dahil alam niya ito dahil ang Shadow Queen ay nakatingin ito sa kanya. Si Jihan ay ginamit na niya ang pinakamalakas na pustura ang Javelin Throw. Habang si Baron naman ay naghahanda na sa kanyang Regan. Subalit ng bibitawa na sana ito, bigla na lang nabutas ang katawan niya. Dahil sa ginawang pag-ataki ng bida, na makikita natin na hati sa dalawa ang katawan ni Baron. Si Song Ji Han ay hindi nagatubiling kahit na alam niyang ang Phoenix Arrow ay maglalaho pagkatapos gamitin ito ng limang beses, ito ay dahil ang Phoenix Arrow ay hindi papunta kay Baron para sa unang pagkakataon sa kasaysayan, ang barikada ng Coliseo ay nabasag. Sa screen sa laban ng bida ay pinanunood ito ni Lee Heon. At makikita sa mukha ang kanyang pagkabahala na hindi siya makapaniwala na sobrang galing ng bida sa pakikipaglaban. Ang dahilan sa kanyang pagkabahala ay dahil tinaya niya lahat kay Baron. Ngayon ay naiinis ito dahil dalawang beses na siyang pinagsasabihan ng bida kung ano ang magaganap ay hindi ito naniwala sa kanya. At sa ngayon pagkakataon ay ang lahat ng kanyang perang nakuha niya last time ay natalo. At naabutan ito ni Geom sa kanyang kahabag-habag na pagkatalo na sinabihan niya ito na kung hindi man lang ito nag-iisip na mananalo siya. At inaasahan ko yon, ngunit medyo malungkot pa rin ako. At sinabi naman ni Lee Heon na huwag kang mag-alala, talo ka na halos mula pa lang sa simula ng laban, kailangan mong umabot ng mas malayo para sa akin upang kahit papaano ay pansinin ka. Dahil dun ay namula na lang ito at ito ay okay lang naman sa kanya dahil alam din naman niya sa sarili nito na hindi talaga siya mananalo sa laban na yon. At napansin ni Lee Heon na sa kabila ng pagkatalo niya ay maganda naman ang kanyang mood, na tinanong niya si Geong, para bang nabawasan ng bigat sa iyong balikat. At mumiti naman ito na sinabi na ganoon nga ang nararamdaman niya. Na sinabi pa niya na ay may natutunan siya sa labang ito, at patuloy lang niyang mag-improve, at patuloy pang maging malakas. At naalala na naman ni Heon ay ang kanyang pera, na namangha itong si Geong na patuloy pa din ito sa kanyang pagsusugal at may gulat sa kanilang mukha ng pagtingin nila ulit sa laban ng bida. Na makikita sa malaking screen ni Baron na ang harang ay nagkaroon ng malaking butas. At namumula ito sa galit, dahil napagtanto niya na hindi siya ang pinupuntirya sa tira na yon. At tuluyan na nga nawasak ang harang sa stadium arena. At bumalik ang sibat sa bida, nang umiti ang bida na sinabihan niya ang Shadow Queen na ang tagal din nilang hindi nagkita. At biglang nagpakawala ng kadilimang aura ang Shadow Queen. At patuloy pa niya itong pinalawak, na kinagulat ng mga manlalaro doon. At tila napalibutan na ng kadiliman ang arena, hanggang sa nawalan na ng signal ang mga manunood, na nagbigay ka ba kay Seiya para sa kanyang tito. At gaya ng unang paghaharap nila ng bida ay binalot ito ng anino. At inisip ng bida na, kahit ang hangin ay malamig at mabigat, nakakapagod na lamang huminga, tiyak na tinitingnan niya ako, pero dahil wala namang notification na lumitaw. At sa palagay ng bida ay hindi ito nabibilang sa isang hamon, kaya ay naghahanda na ang bida ng kanyang Path of the Immortal Sage. At ang liwanag ay matuli na tumungo sa namumuong kadiliman. Nang pagpasok ng liwanag ay kinain lang ito ng kadiliman. At napatanong ang bida kung naabsorb ba niya ang sword she. At naisip ng bida na walang epekto ang anumang atake ko sa kanya. At may naramdaman ng bida, subalit anino lang ang tinamaan nito. At ito ay kanyang pinagtaka, na wala man siyang natatamaan na kahit ano. Na kung ang lahat ba nito ay mga anino, at pati ang mga tao na napaloob sa kadiliman ay inaataki ng mga anino at ito ay hindi maunawaan ng mga manlalaro kung ano ang mga nangyayari sa paligid. Patuloy lang dumipensa ang bida dahil ang mga anino ay nakakapagbigay ito ng physical na pag-ataki. At napansin naman ito ng bida kahit ano pang gawing niyang ganti sa pisikalang pag-ataki ay hindi naman ito gumagana sa mga anino. Kaya ay naisipan na niyang gumamit ng magic na pag-ataki. At sinubukan niya ito ang kapangyarihan na nilagyan niya ng divine power. At may napansin ng bida dito na kahit walang direktang pinsala, ngunit may bahagyang nawawalang bahagi ng anino. At sa palagay ng bida ang anino na ito ay mahina sa liwanag. Natigil lang kanyang mga iniisip dahil may anino na lumitaw sa ilalim niya. At naghahanda na ito sa kanyang pag-atake, sa pagpapalabas ng liwanag ng bida ay naiisip niya ang araw na yun ang araw na. Ipalalabas niya ang kidlat sa paligid nito, katulad ng dati nung hindi pa siya bihasa sa Flashing Sky Thunder Steps. At matindi ang liwanag sa bida, at para itong ilaw na nagliliwanag sa gabi, at sa napansin ng bida na, hindi sila makalapit sa kanya dahil siya ay napapaligiran ng liwanag, mas madali ito kaysa inaasahan niya, nang biglang may hindi siya maunawaan bigla, may isang malaking anino pala sa taas niya na may malaking espada na nakatutok sa kanya, at paglingon ng bida ay sobrang laki nga nito na sinabi na kung nagbibiro ba ito. Sa battle net connector, ito ay isang kailangang kagamitan upang makilahok sa battle net. Ito ay may epekto ng pagbawas ng nararamdaman na sakit habang naglalaro, dahil ang pagputol, Pagkasunog at iba pang mga pinsala ay karaniwan sa Battle.net. Ang nakalagay sa notice nito ay ang Battle.net ay may kakayahan na isang daang 100% ng nararamdaman na sakit sa tunay na mundo. Ang paggamit ng Battle.net connector ay lubos na inirekomenda. Ginagawang kailangan ng Battle.net connector kaysa sa isang opsyon lamang, ang inirekomendang modelo ay nagpapababa ng sakit ng 80%. Karamihan sa mga nangungunang manlalaro ay gumagamit ng modelo na nagpapababa ng sakit ng siyamnapung na nagbibigay sa kanila ng lakas ng loob na maglaro ng may kasiguruhan na hindi nila mararamdaman ang sakit. Subalit, kahit si Song Ji Han ay hindi gumamit ng connector, ang dahilan ay simple, alam niyang magiging totoo na ang Battle.net sa lalong madaling panahon, ang pagpapababa ng sakit sa connector ay pansamantalang lamang, kapag nagsimula na ang tunay na laro, ang Space League, lahat ng yun ay mawawalan ng saysay. Lumaban ng may buhay sa linya tulad ng totoong sitwasyon sa lahat ng oras, iyon ang dahilan kung bakit hindi ginamit ni Song Ji Han ang connector, kahit na ang apoy ay sumusunog sa kanyang balat, kahit na isang milyong voltaheng kidlat ay tumama sa kanyang puso, tinanggap ni Song Ji Han ang sakit, isang bagay na hindi kayang isipin ng karaniwang sibilyan. At ngayon, nasa panganib siya na mapaghiwa-hiwalay sa dalawa ng isang espada na may habang 10 metro. Na kanyang kinabigla, habang ang natitirang player ay nanunood lang ito, at hanggang ngayon hindi pa rin nila maunawaan ang mga nangyayari. At sa napapansin nila sa malaking bagay na yun ay tila si Jihan lang ang target nito. Habang nakikipaglaban ng bida ay naisip niya hindi ito patas. Pero sobrang laki niya, ano ang magagawa ko laban doon? Ito ay masama, kung patuloy akong iiwas sa kanyang mga atake, mamamatay ako sa lalong madaling panahon. Dahil hindi lamang siya ang nagtatangka sa akin, ang atake laban kay Baron kanina ay nagdulot ng atensyon sa akin, ngayon, maraming manlalaro ang gusto akong patayin gamit ang pagkakataong ito. Ano man ang mangyari, hindi ako pwedeng manatili sa depensa, wala akong ibang pagpipilian. Kaya gumamit ang bida ng force, mana reinforcement and fire at kanya itong haharapin lahat ng harap-harapan. Kung nais mong takpan ako ng kadiliman, then lilinisin ko ang dilim gamit ang mas malaking liwanag. Kaya ay ginamit ng bida ang Big Mountain Press Plateau. Malaking apoy ang binagsak nito sa malaking anino, at gumawa ito ng liwanag sa dilim dahil sa ginawa ng bida. Mabagsik at malakas na kapangyarihan ang pinakawalan ng bida sa ang ngayon. Dahilan ng paglingon ng bida ay nagsitakbo na ang mga ito na sinabi ng isa na sinabihan siya ng kanyang tatay na ang pag-iwas sa isang talo ng laban ang paraan upang manalo. At mas mabuti pa nga na lumayo na lang daw sila. Ngayon, ang natitira na lamang ay ikaw, Reyna ng Dilim, ito na naman. Medyo napapagod na ako dito, sa palagay ko, hindi ito matatapos hanggat ang orihinal na katawan ay nasa maayos na kalagayan, hindi ko papayagan na magpatuloy ito. Pinalakas na ng bida ang kanyang kapangyarihan at tuluyan na siyang nagliliwanag. Maaaring kaya kung gawin ang mas mataas na antas ng sining sa Marshall tulad ng paggamit sa tatlong kalamidad ng Marshall Devotion ng walang pangalang sining ng Divine. Siyempre hindi ito magiging perpekto sa antas ng kasanayan ko sa ngayon. Pero magagamit ko ang kapangyarihan ng Phoenix Arrow, ang apoy ng isang Phoenix na naia-activate kapag itinatapon ng Phoenix Arrow, gagamitin ko yun para punan ang kakulangan ng lakas. Mula pa noong unang panahon, ang kidlat ay itinuturing na banal na galit, isang uri ng parusa na ibinababa ng isang nagngangalit na Diyos sa sangkatauhan, kapag ang mundo ay puno ng kadiliman at kaguluhan, ang liwanag. Ay bumaba sa sibat ng bida, at sobrang tindi nito, na dahilan na nagsasabi ang system, ito ay lampas sa kakayahan ng isang manlalaro. Kaya ang buhay ng manlalaro ay nasa panganib. Sumigaw sa sakit ang bida at kahit masakit ay kanyang tiniis na maipon sa sibat ang lahat ng kapangyarihan bago niya ito pakawalan. Kaya ay kanya na itong pinakawalan, malakas na kidlat ang lumabas na tinawag ito na lightning bolt flash. Ang teknik na ito ay nasa ibang antas ng sining sa martial, sa pamamagitan ng pagpunan sa kakulangan ng lakas gamit ang phoenix arrow, nagtagumpay si Song Jihan na maisakatuparan ang isa pang kakaibang kasanayan, well, 80% lamang nito. Sa original, ang lightning bolt flash ay pagsasama-sama ng napakaraming kidlat sa iisa. Gayunpaman, ang mga kidlat ni Song Jihan ay hindi nagawang maging matatag na isa, at hindi kasing bilis ng Phoenix Arrow, itong hindi kumpletong teknik. Bagamat hindi pa naman ito kumplito, malakas pa rin itong bumutes sa anino ng Shadow Queen. At hindi siya makapaniwala na may pumasok sa kanyang anino. Dahil kahit sa puntong ito hindi siya nakapag-react agad. At ang dulo ng sibat ng bida ay ang dulo na lang ang natitirang may liwanag. At tila ay huminto ito sa kanyang harap, nagawa lamang nitong ipakita ang mukha ng Shadow Queen, hindi ito nagawang saktan siya kahit kaunti, o, iyon ang itsura nito. Subalit parang may isang sinulid na kidlat na dumaplis sa kanyang mukha. At ito ay kanyang naramdaman, hanggang ngayon ay wala pa rin siyang imik. At tinignan lang niya ang bida, habang ang bida ay nasusunog ang kamay na nakangiti at sinabi na niya na nagawa rin niya. At inisip na, napakaswerte ko doon, ang pagkaantala sa pagdating ng kidlat ay talagang naging pabor sa akin. Isipin mo, ang kakulangan ko sa kasanayang ito ang siyang nakatulong sa akin sa ganitong paraan, ngayon, ito na ang magiging aking huling pinakamalakas na atake, sapat na kayang pangudyok yon. Napakagat sa lips ang babaeng elf, Natila sa naging reaction niya ngayon ay nanginginig siya sa pananabik. Natila isang babaeng tao na nagkakagusto sa isang lalaki. Kasabay ang isang notify ng system na nagpahayag na na-cleared nito ang epic quest na provoke ang Shadow Queen. Habang nakatingin ng bida ay hindi rin niya maunawaan ang kinikilos ng babaeng elf. At ngayon may mabilis na anino na sumugod sa bida at nagsisimula na naman ang kanilang laban. Nagagawa naman ng bida ma-depensahan ang kanyang sarili sa pag-ataki ng anino. Kahit matindi na naging pinsala sa isang kamay nito. Kaya sa kanyang isip ay, pinilit ko ang sarili ko ng husto kanina, hindi ko kakayaning magtagal sa ganitong kondisyon ng kamay ko, mas mahalaga. Tila nahihirapan na ang bida ngayon, at may tatlong manlalaro na nakagapos sa anino at tila sila ay nahihirapan, at nagtaka ang bida sa ginagawa ng babaeng elf na inisip niya bakit niya ginagawa pa ito bakit pa niya ginapos na pwede naman niyang patayin agad ito. At nang napagtanto ng bida ay nahuli na rin pala siya ng anino. At nalaman na ng bida ang dahilan ng babaeng elf dahil gusto nito na ang bida na muna niyang unang patayin. Malaking espada ang nakaharap sa bida, Sinusubukan pa rin ng bida na makawala sa pagkakahawak sa kanya ng anino, ginamit niya ang flash Sky Thunder Steps. At ramdam ng bida na hindi na siya makagalaw. At papalapit na ang malaking espada sa kanya, na sa isip ng bida ay ang atake ng elf ay sobrang bagal. Kaya napatanong ang bida habang napangiti na kung ang gusto ba ng elf na dahan-dahan niya siyang patayin na sa unang pagkakataon ay nagsalita na ang babaeng elf na sinabi niya na ano ang kakaibang lasa lang ang sinabi nito. Tapos may mga sinasalita pa siya na siya lang ang nakakaintindi. At sa isip ng bida na, sa ganitong paraan, mawawala ko ang aking unang pwesto kung magpapatuloy ito, kailangan kong mapabagsak muna ang iba, mukha nila, parang inaakala nilang madali akong mamamatay, halos lahat ng aking katawan ay nakatali, ngunit kung makakagalaw lamang ako ng aking mga daliri sa kabila ng sitwasyon ng bida ay tila may alas pa siyang nakatago. Ang ibang manlalaro ay natutuwa sa mga pangyayari, na sinabi pa ng isa na kahit hindi niya alam ang nangyayari pero tila pumapabor ito sa kanila. Nasagot naman ng isa na tama, na ang uunahin niya ay walang iba kundi si Song Ji Han. Nang biglang may kakaiba nangyari sa kanila, at bumula na lang ang kanilang bibig. At bigla na lang silang lahat na nawala ng buhay at nagpahayag ang system na isang player na lang ang natitira. At kinagulat din ng babaeng elf, nakangiti ang bida na sinabihan ng elf na tila nasira ng bida ang plano nito. At ngayon tinanghal na pinakauna ang bida natin sa top 100. At naiinis ang elf dahil pagtapos nito ay maglalag out na ang bida nito. At ngayon lang naiisip ng bida na tila maabutan pa siya ng espada bago ito makalabas. Nasabi na niya sa kanyang sarili na masasaktan siya ng sobra ngayon. At tanging isang kamay na lang ng bida ang nakita at halos na wala na ang katawan nito. Malaking espada ang tumarak sa stadium, sa kabila ng ginawa ng elf ay nadismaya ito sa pangyayari. Dahil si Song Ji Han ay sabi niya na nakaiwas ito the very last second. Nadagdag pa niya, ang nakakaapekto na kapangyarihan ng Battle.net ay patuloy na bumababa kapag natapos ang laro pareho para sa iyo anuman ang iyong anino nakakalungkot ngunit umaasa ako na ang aking kaliwang braso ay sapat na iyong pagkakataon at magkikita na lang daw sila sa susunod at dahil sa natapos na ang laro si Song Ji-han ay pilit na nilag out ng system at malaking galit ng elf sa mga nangyayari may pulang abiso na naglabas na sinabi na may nangyaring pagkakamali ang anino ng araw ay minarkahan sa iyong kaliwang braso at sa bahay ng bida ay nakalabas na ito sa laro at nakahiga ito sa sahig dahil sa pagod. Na sinabi pa niya na nakakapagod talaga ang larong yun. At dahil sa laban niya mula kay Gayon, Baron at sa Dark Elf, ay para siyang nagmamarathon sa isang buong marathon. Ang mga epekto pagkatapos ay nandyan pa rin, talagang malapit na malapit, mawawala na ako kung ako'y isang segundo lang na nahuli. Bago pa lumapat ang espada ng Shadow Queen sa akin, nagtuon ako ng buong lakas sa aking mga daliri, upang putulin ang lahat ng mga art area ng puso ng ibang mga lalaki. Nag-aalala ako na baka siya ay magduda, ngunit tila hindi niya napansin. Ngayon masaya na inisip ng bida na, isang himala na sa kaliwa lamang niya nahawakan ng aking braso. Siguradong sigurado ako na pwedeng mapisat ako ng bagay na yun. At tumayo na lang ang bida na inisip na hindi na niya isusugal ulit ito. Masaya na tinignan ni Jihan ang kanyang status window. At may mga reward itong natanggap ngayon, at tulad ng inaasahan, niya mula sa top 100, ang mga gantimpala ay nasa isang kakaibang dimensyon. At kanyang kinagulat sa lahat ay itong King of Kings sa bronze. Ang King of Kings ay isang titulo na ibinibigay sa nanalo ng laro sa tuktok ng isandaan na promosyon, lahat ng estadistika ay tataas ng lima sa Silver League, at ang EXP na nakukuha ay dadagdagan ng 50% kumpara sa karaniwan. Panahon na upang palitan ng aking tutorial bilang Chat Oriel Conquer. Mas mapapabilis kong mapapabuti ang aking sarili sa silver gamit ang ganitong benepisyo. Tingnan natin ang mga espesyal na gantimpala sa pagkakamit, 10,000 puntos para sa panalo. Sa huli, ang pagkawala ng Martial God ay nakatulong pa pala sa akin, maganda yun. At nagtaka ang bida sa kanyang damit, at nagulat siya na kanyang left sleeve ay naputol ito. Napaisip ang bida dahil okay lang naman ito kanina. At biglang may pumasok sa kanyang isipan na, ang epekto ba ito ng laban sa battle net? Pwede ba yun mangyari? Ito pa rin ba ay nasa mga chat oriel na yugto? O dahil ba ang isang constellation ay isang ibang dimensional na nilalang? wala namang sugat ang aking braso. At biglang dumating si Seiya habang makikita sa mukha ang pag-aalala niya. Sobra ang kanyang pag-aalala noong bigla na wala ang kanyang pinanood habang lumalaban ang bida. Kaya ay sinabihan lang ito ng bida na okay lang naman siya. At nakahinga na ang babae dahil nalaman niya na okay na ang kanyang tito. Nasabi pa ni Seiya na nagkagulo ngayon ng media dahil sa ginawa ng bida. Nasa palagay ni Seiya ang lahat ay nagulat talaga. Agad na tinanong ni Seiya kung ang elf ba na sinabi niya ay yun na ba ang Shadow Queen. At yun ngayon kaya na cleared niya ang kanyang quest. At tuwang-tuwa si Seiya na nakatulong siya sa kanyang tito. Nang biglang may napansin si Seiya na tinanong niya kung ano ang nangyari sa kanyang kaliwang kamay. Na sinabi naman ng bida na okay lang naman ito at hindi niya maunawaan na ang kanyang sleeve. Hindi na ito natuloy dahil sinabi ng babae na ang kanyang kamay ay biglang naging black ito. At nagulat ang bida at hindi rin niya alam kung ano ang nangyari. Pahayag ang system na ang curse detected, at dito, sa Gangnam Soul Divergent Guild, ay pinapanood pa rin nila ang laban ng ating bida. At ngayon, ang mga galaw niya ay hindi kapanipaniwala, kahangahangang nanalo siya laban kay Baron, pero mas nakakagulat ang nangyari pagkatapos nito. Tama, sinira niya ang harang, para sa isang bronze na makabasag ng harang, Nakakatuwang isipin kung ano pa ang naghihintay sa kanya sa hinaharap. Lahat ay pinag-uusapan siya, ang panalo laban kay Baron, ang pagkapanalo sa Top 100, at pati na rin ang pagsira ng harang si Song Ji-han na lumalakas araw-araw. Kailangan natin siyang kunin, anuman ang mangyari, pero naging masyado siyang tanyag dahil sa laban na iyon. Sa katanyagan ng bida ay kahit sa Manhattan, New York ay umabot ang katanyagan ng bida at kanilang pinahahalagahan ng bida kahit taga iba pang bansa dahil sa galing nito. Sa Tokyo, Japan, ay ang pinag-uusapan din dito ay si Song Jihan, at pinagpaplanuhan din nila dito kung papaano nila makukuha si Jihan katulad ng kay Sword King. At may paraan sila na mapapanatili sa kanila ang Sword King habang aakiti nila si Jihan na sumali sa kanila. At naghahanda sila ng paglipad, ang Sword King seryosong nakatayo na tinatanong nito sa babae kung saan ito papunta. Na sinabi naman ng babae na huwag kang masyadong mabahala, hindi ito magtatagal, kailangan mo lang akong hintayin ng maayos, at mahalin mo ako gaya ng dati. At nang pagmulat ng mga mata nito ay tila wala na naman siya sa kanyang sarili. At ito ang mukha ng babae na tila ang kapangyarihan ay mangakit ng mga lalaki, ito si Shazuru, at tinatawag siyang first goddess ng mga tao, sa maamong mukha ay may mapangahas na kapangyarihan, ito ba ay makakaya ng ating bida para maiwasan ang kanyang pangakit na kapangyarihan, dahil ang target nila ngayon walang iba kundi ang ating bida, at dito na ito magtatapos at maghihintay na naman tayo ng kabanata, hanggang sa susunod na kabanata at salamat.